Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa 230 FM Bombo Radio Iloilo flagship station sang the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Disyembre 2, tuig 2024. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 23 días na lang kagapasko na. Sa gihapon ini mo lang mo ang Kurman, Bombo, Chama, Blanco, Hover. Sa mga nagapauna dalagkuhan karon nga mga balita. Department of Public Works sa Regional Office 6 ginpanawagan na modernized jeep nga nagasagayid sa vertical signage sa Ungka Flyover. Rason nga nahulog nga ini. Iloilo City Traffic Management Unit na kabato na sang inisyal nga report nga daw mahuyang ang vertical signage sa Ungka Flyover Pavia pakadto sa syudad. Bag-o pa man nga nahulog. Mahuyang ng structure, ba't yung signage huyang pagil? Na ano klase? Sa pihak bahin, murder case batok sa suspect na nakatiro patay sa ginaligar other man sang iya live-in partner ipasaka subong adlaw. Roadshow para sa paggamit sa automated counting machine. Ginpanigayon subong adlaw kan masobra 1,000 ka mga pamilya sa Western Visayas apektado sang shear line suno sa Office of the Civil Defense. Muni madalkuhan ng mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udo. Ang detalye sininyo bantayan sa baray nga pagpalayag sining palatuntunan pagkatapos ang Bombo Network News. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, December 2, 2024. Sa atin pong Christmas countdown, 23 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, ang Kamara posible raw na ituloy ang nilulutong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Etong si Senator Marcos, naghahanda na. Si Vice President Sara Duterte naman hindi pa masagot kung dadalo siya sa pagdinig ng National Bureau of Investigation sa December 11.
Pimentel faction naman ng PDP laban, kinundena ang umano'y pamumulitika at mga mapanirang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nasa 37 lugar naman sa Pilipinas tinitignan bilang hotspot areas para sa 2025 elections ayon sa Department of the Interior and Local Government. Samantala si Pangulong Marcos inihayag naman ang pagkaalarma sa mga panghihimasok sa West Philippine Sea. International news naman, si US President Joe Biden opisyal nang ginawaran ng pardon ang anak na si Hunter mula sa 3 felony charges nito. Hakbang naman ni Biden umaani ngayon ng samut-saring reaksyon. At sa sports balita, ang Cleveland Cavaliers nagbulsa ng comeback win kontra sa defending champion na Boston Celtics. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Maaari pong tinulugsa o mariing tinuligsa ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP laban sa ilalim ng pamumuno nitong sina Senate Minority Leader Coco Pimentel at dating Senator Manny Pacquiao ang nakababahalang aksyon at mga pahayag ng umano'y self-serving faction na sinusuportahan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Inakusahan ng partido ng grupo na nag-udyok ng kaguluhan sa publiko at pagsasamantala sa pangalan ng PDP laban para sa kanilang kapakinabangan sa ilalim po na o sa ngalan ng politika. Pagtataksil umano ito sa prinsipyo ng partido na hustisya, kapayapaan at ang pag-iral ng batas. Binigyang diin ng PDP laban na ang kanilang partido ay naninindigan sa ilalim ng saligang batas, tuntunin ng batas at bilang democratically elected government. Dagdag pa ng partido, marami ng kinakaharap ang bansa na problema at panahon na para wakasan ang dibisyon at destabilisasyon sa kamay ng mga taong mas inuuna yaong mga personal na agenda sa halip na kapakanan ng mga mamamayang Pilipino. Iginit ng faction ni Senator Pimentel at Pacquiao na ang PDP ay manatiling titindig sa saligang batas, pag-iral ng batas at pagsuporta sa pamahalaan. Maalalang nahati po ang PDP laban mula sa orihinal na itinatag nitong si dating Senator Nene Pimentel, ang ama nitong si Senator Coco Pimentel. Sa panig naman nitong si Senator Coco, naninindigan ng mga ito na sila ang orihinal na miyembro ng PDP laban. Tinitingnan naman po ngayon ng Department of the Interior and Local Government o DILG bilang hotspot areas ang nasa 37 lugar sa ating bansa para sa halalan sa susunod na taon. Ayon kay DILG Secretary John Vic Rimulya, nasa 28 dito ay nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, gayon din sa ikatlo at ikaapat na distrito ng Leyte, maging sa Central Luzon. Subalit ayon sa kalihim, kaunti na lamang ito kung ikukumpara noong nakalipas na eleksyon. Sa kabuuan, hindi naman anya nakikitaan ng ahensya ang marahas na halalan. Una nga rito, may ilan ng insidente ng karahasan ang naitala laban po sa mga elected at aspiring local officials sa iba't ibang lugar sa bansa bago pa man ang nakatakdang halalan sa May 2025. Ang pinakabago po dito ay ang nangyaring pamamaril na ikinasawi ng dating kapitan ng barangay na naghain ng kanyang kandidatura para sa pagka-vice alkalde sa 2025 midterm elections noon lamang November 18. Samantala na una naman na pong ipinag-utos ni Philippine National Police Chief Police Brigadier General Romel Marbil sa mga commanders na simulan ang pagtukoy sa posibleng election areas of concern para sa 2025 midterm elections at tukuyin kung kailangan ng karagdagang personnel para i-deploy po yan sa mga partikular na lugar kahit maaga pa lamang bilang paghahanda na rin sa posibleng maitala na election-related violence. Sa iba pa mga balita, lalo umanong tumingkad ang pagiging hindi makasarili ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa hiling nito sa mga miyembro ng Kamara de Representantes na huwag i-impeach si Vice President Sara Duterte sa kabila ng mga madramang pamumulitika ng pangalawang Pangulo. Makikita umano ang pagkakaiba ng dalawa. Ang Pangulo ay inuunang kapakanan ng taong bayan samantalang ang isa naman ay nangingibabaw ang personal na kanyang interes. Ayon pa sa leader ng Young Guns ng Kamara, si Duterte mismo ang gumawa ng kanyang mga problema nang tumanggi siyang lisanin ng Kamara matapos niyang dalawin ng kanyang nakadeteneng Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez na pinalaya ng House Blue Ribbon Panel noong huling bahagi ng Sabado. Patuloy na binabaliwala ni Duterte ang mga imbitasyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability upang kanyang maipaliwanag ang paggastos sa kabuang 612.5 million pesos na confidential funds noong 2022 at 2023. Na nasa ilalim ng Office of the Vice President at Department of Education na dati nitong pinamunuan.
Kung hindi dumadalo si Vice President Duterte sa mga pagdinig ng komite, nagawa naman nitong dalawin si Lopez nang siya'y makulong. Nang magdesisyon ng mga miyembro ng komite na pinamunuan nitong si Manila Representative Joel Chua na ilipat itong si Lopez sa Correctional Institute for Women sa Mandaluyong City, lumabas sa isang press conference si Duterte at sinabi na mayroon itong kinausap upang patayin ang first couple at si Romualdez. At ayon naman sa ilang mga mambabatas, ang banta ay isang totoong banta at hindi biro at talagang may planong patayin ng Pangulo ng ating bansa. Samantala, kuha naman po tayo ng karagdagan pang balita. Ang Kamara posible daw na ituloy ang nilulutong impeachment complaint laban kay Vice President Sara. Si Senator Amy Marcos naman naghahanda na rin. Kung nangyaan, kuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Posibleng ituloy ng Kamara ang nilulutong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte ayon kay Senadora Amy Marcos. May niluluto umano ngayon ang ilang kongresista sa mababang kapulungan ng Kongreso na impeachment complaint laban kay Duterte dahil sa umunay betrayal of public trust, bribery at iba pang matataas na krimen tulad ng plunder na target bago matapos ang taon. Ayon kay Marcos, kilalang kaibigan ni VP Sara, abala siya sa impeachment complaint na ipadadala ng House of Representatives. Naniniwala rin ang senadora na makalulusot ito sa mababang kapulungan dahil kung ano man daw ang ninanais ng liderato sa kanilang counterpart ay nasusunod. Samantala, una nang sinuportahan ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada ang naging panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga mambabatas na huwag nang ituloy ang impeachment move laban sa Vice Presidente. Kinumpirma ni Pangulong Marcos na nag-text siya sa mga mambabatas na huwag nang ituloy ang impeachment laban kay VP Sara. Paliwanag dito ni Estrada, maraming problema ang Pilipinas na kailangan tugunan, hindi lamang ng dalawang pinakamataas na opisyal, kundi maging sila ng mga mambabatas. Gagambalain lamang din anya ng impeachment ang agarang pagtugon sa mga suliranin ng bansa. Impeachment is a political process, not a judicial one. Sang-ayon po ako sa hindi pagtuloy ng impeachment. There are many pressing problems in our country that need to be addressed, not only by the two highest officials, but also by us, lawmakers. Impeachment will only sow divisiveness and distract us from the urgent and pressing issues we must collectively address. Impeachment moves should be firmly rooted in the principles of accountability, not personal or partisan motive. Patuloy ko po na ipagdarasal at ihilingin ko na rin ngayong Kapaskuhan na manaig ang reconciliation sa pagitan ng ating dalawang pinakamataas mga leader ng ating bansa para na rin sa kapakanan ng ating mga kababayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 10 minuto makalipas sa alas 12 ng katanghalian, hinimog naman ng National Security Council ang mga mangingisdang Pilipino na magpatuloy lamang sa pangingisda sa may West Philippine Sea. Ito ay sa kabila ng presensya ng mga barko ng China Coast Guard at ng Chinese militia sa pinag-aagawang karagatan. Ayon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, karapatan ng bawat Pilipino na gamitin ang resources ng Pilipinas katulad ng mga resources dyan sa may West Philippine Sea. Nakahandaan niyang pamahalaan na suportahan ang mga mangingisdang Pinoy at protektahan ang mga ito mula sa mga banta at panganib o mapanganib na aksyon ng China. Nilinaw din ni Malaya na hindi nagpataw ang pamahalaan ng moratorium sa pangingisda sa naturang lugar at malayang makapangisda ang mga Pilipino roon kahit pa magpataw ng fishing ban ng China. Wala niyang karapatan ng China na gawin ito at hindi rin kinikilala ng ibang bansa ang anumang regulasyon ng China ukol dito dahil hindi nila ito teritoryo o hindi nila teritoryo ang naturang karagatan. Pagtitiyak ni Malaya, mananatiling nakabantay ang gobyerno ng Pilipinas sa naturang karagatan sa pagtutulungan ng mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Philippine Coast Guard at mga barko ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Samantala, dumagsa naman po ang mga deboto ni Birheng Maria para sa 43rd Marian Grand Procession sa Manila Cathedral Intramuros kahapon para pumakisa sa naturang selebrasyon. Ilan nga po sa mga deboto ang nagdala ng kani-kanilang mga sariling bersyon ng imahe ng Birheng Maria para ipakita ang kanilang taunang panata at debosyon sa prosesyon. Isa nga po dito
dito ay si Marcela Salonga at si Marina o Sabina de la Cruz ng Candava na ilang taon na pong dumadalo sa prosesyon. Dala-dala niya ang kanyang replika o rebulto ng Santo Niño. Nila ay patuloy po silang naniniwala sa milagro ni Santo Niño dahilan para maging deboto sila at masugid na tagasunod ni Berhing Maria. Kaugnay niya, narito ang bahagi ng kanyang pahayag. Kami po ay ang samaan ng Santo Niño de Candaba. Kami po ay galing ng Candaba, Pampanga. Misyonaryo po kami dahil nga sa pinakikitang himala ng mahal na Santo Niño. Kaya po kami naging matibay ngayon sa pagsunod sa Kanya. Kami po sa nararamdaman po namin, masayang-masaya kami. For the first time, ngayon lang po kami nakapagbisita rito sa Intramuros. Ngayon pa lang po kami nakarating dito kasi ang naanak po namin talaga yung mga bawat puntaan ng Birhen o kung saan ng Birhen ay nagpupunta po. Ilang mga pari naman po ang natuwa dahil sa matagumpay ang pagdalo ng kanilang santo sa naturang parada. Gaya na lamang ni Reverend Father Mark Joseph Hormigoso na masayang-masaya sa muling pagdalo ng kanilang santo na si Nuestra Señora de la Candelaria de Haro ng Iloilo. Anya, masaya din po silang maipakita ang kanilang panata at debosyon kay de Haro at nagpapakita din umano ng kung gaano kalakas ang pananampalatayan nila kay Birheng Maria. Nais din po nila na ipagmalaki maliban sa kanilang malakas na debosyon ay ang makatotohanan o katotohanan bilang Ilonggo na masugid na tagasunod ni Candelaria. Isa din po anya ito sa mga blessing o biyaya na kailangan ipagdiwang ng simbahang Katolika dahil sa mga biyayang hinihahandog daw ni Maria sa sangkatauhang Pilipino. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Reverend Father Hermigoso. The experience is very overwhelming. We are happy from Iloilo coming here to celebrate and to be with the people of the Philippines, especially as we have this Marian procession. We are glad and we're happy also to promote our devotion to the Blessed Mary, our very own Nuestra Señora de la Candelaria. And this is one thing also that we would like to propagate, not only our expression of devotion in Haro, but also to promote our experience, our gladness, our joy, and of course our fruitfulness as Ilonggo in the life that we have together with Mama Mary, Nuestra Señora de la Candelaria. So I hope everybody will be here, but in spirit, we are with you. Thanking God for this occasion and for this privilege. At siguro isa to sa mga blessing na kailangan natin i-celebrate. Viva Nuestra Señora de la Candelaria! Ganito din po ang naging saloobin ni Ernel Henry Ridula, ang church volunteer mula naman sa Archdiocesan Shrine and Parish of Our Lady of Guadalupe de Cebu. Naanya siya rin ipinagmamalaki na simbolo ng pagkakaisa ang kanilang santo. 12 taon na rin kasi na bahagi ng Grand Marian Procession ang kanilang santo na si Nuestra Señora de Guadalupe de Cebu. Mas espesyal din anya ang kanilang pakikibahagi ngayong taon dahil sa unang pagkakataon ay mula mismo sa dambana ng Guadalupe ang imahe na dinala nila para sa prosesyon. Dagdag pa niya na mahalagang ipagdiwang ang mga ganitong klase ng prosesyon para kay Maria para maipakita ang malakas na pananampalataya ng mga Cebuano na bunga din ng pagkakaisa. The image of Our Lady of Guadalupe de Cebu has been participating in the Intramuros Grand Marian Procession for almost 12 years already. And then it's also the first time that the parish, mismo ang image ng parish po, galing po sa Dambana, is participating now sa 43rd ata na Grand Marian Procession here in Intramuros. It is very relevant actually because it promotes unity among the Cebuanos, especially the pilgrims and the devotees, as we come here to promote the devotion of our patroness of the Archdiocese of Cebu here in Luzon. Samantala, umabot po sa mahigit 50 na iba't ibang imahe ng Birheng Maria ang dumalo sa prosesyon para sa selebrasyon ni Maria. Meron na ho tayong 15 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sinasinungalingan naman ng Department of Transportation ang claims ng ilang pong transport group na binawi na mahigit 8,000 jeepney operator ang kanilang suporta sa Public Utility Vehicle Modernization Program.
Una kasing sinabi ng grupong Manibela at ng grupong Piston na libu-libong operator at mga driver na unang nag-apply at nagibahagi sa Transport Modernization Program ang tuluyan ding nadismaya at tuluyan ding umalis. Kinabibilangan umano ito ng 6,000 miyembro ng Manibela at 2,000 miyembro ng Piston na unang sumama sa Consolidation Program, ang isa po sa mga unang hakbang para yan sa Modernization Program. Pero ayon sa Department of Transportation, wala itong katotohanan. Iginiit ng ahensya na kahit na anong gawin nito para lamang mapasama ang mga naturang grupo sa Public Transport Modernization Program, ay ayaw talaga nilang sumama. Noong Nobyembre 30, muli pong nagsagawa ng itong dalawang grupo ng kilos protesta laban sa naturang programa o itong Modernization Program. Dito ay muling iginiit naman ito ang pagtutol sa programang ito ng gobyerno. Samantala, siniguro naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na lahat po ay ginagawa ng gobyerno upang magkaroon ng isang Merry Christmas ang mga Pilipino. Bahagi ito ng naging mensahe ng Chief Executive sa ginawa po nitong pangunguna sa gift-giving at dyan po yan na isinagawa sa May Muntinlupa. Sinabi ng Chief Executive na sa dinaanan pong mga bagyo kamakailan ay mahalagang maramdaman kahit man lamang ng mga bata ang Pasko. Dagdag pa ng Presidente na maituturing na pinakamahalagang araw sa kalendaryo ng mga Pilipino ang araw ng Pasko, kaya't dapat anyang samantalahin ito hindi lamang para makapagpahinga kundi upang makasama higit sa lahat ang pamilya. Bakas naman sa mukha ng Pangulo ang kasiyahan kaugnay ng ginawa po nitong pagdalaw at pamamahagi ng aginaldo para po sa mga bata at menor de edad na nasa kalinga ng dyan po sa May Muntinlupa na naghanda ng presentasyon sa punong ehekutibo. Sa iba pa mga updates, formal na binuksan ng Department of Agriculture ang kanilang bagong proyekto na Philippine Rural Development Project para sa 23 benepisyaryo nito ng mga agricultural enterprise. Sa naging paunang pahayag nitong si Department of Agriculture Assistant Secretary Unicols Manalo, ipinagdiwang kasabay ng pagbubukas ng exhibit ang ikasampung anibersaryo ng orihinal na proyektong ito at ang unang anibersaryo ng scale-up project ng Department of Agriculture. Ipinagmalaki naman ng opisyal ang nakamit na 503 o mahigit 500 na bilang ng mga rural infrastructure project na pinunduhan ng Department of Agriculture. Ang pagbubukas ng naturang proyekto ay para matulungan ng mga agri-enterprise na benepisyaryo ng proyekto na may pakilala ang kanilang mga produkto. This year, the Philippine Rural Development Project is celebrating two important milestones: the 10th anniversary and the first anniversary of the PRDP scale-up. In its decades-long run, the original PRDP has funded and completed 503 rural infrastructure worth 31 billion pesos and 667 rural enterprises worth 2.93 billion. Bahagi po yan ng pahayag mga kamumo ni Assistant Secretary Unicols Manalo ng Department of Agriculture. Samantala, magtatagal hanggang sa Biyernes ang exhibit na matatagpuan sa lobby ng Department of Agriculture sa may Quezon City. Oras natin, meron na ho tayong 20 minutes bago po sumapit o makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Si Pangulong Marcos sinabi hong anumang panghihimasok sa West Philippine Sea ay nakakabahala at nakakaalarma. May update po dyan si Bombuana Lisoberano. Nakakaalarma ang anumang panghihimasok sa ating teritoryo. Ito ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isang interview dito sa Marikina City kung saan personal nitong pinangunahan ang pamamahagi ng tulong sa mga kabataan at matatanda sa Manila Boys Town. Tumanggi naman ang Pangulo na idetalye ang nasabing usapin at kanyang ipinaubayan na ito sa Armed Forces of the Philippines. Kung maalala, nung nakarang linggo namataan ng isang Russian attack submarine sa karagatan ng West Philippine Sea, partikular sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Batay sa ulat, kinumpirma din ng ilang security sources ang paglutang ng Russian na UFA sa layong 148 kilometro kanluran ng Occidental Mindoro noong November 28 at galing umano ito sa bansang Malaysia. Dahil dito, kaagad nag-deploy ang Philippine Navy ng aircraft at warship para i-monitor ang galaw ng UFA Russian submarine. Hindi naman masabi ng mga sources kung bakit lumitaw sa West Philippine Sea ang Russian attack submarine. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Philippine Sea off our EEZ, one of our baselines, is very worrisome. So, yes, it's just another one. Naglabas naman ng video ang Philippine Navy kung saan makikita na ine-eskorta ng warship ng Philippine Navy ang BRP Jose Rizal ang Russian submarine na UFA 490 habang bumabiyahe ito sa West Philippine Sea. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, nagkaroon ng radio communication ng Philippine Navy sa crew ng submarine at sinabing naghintay lamang ito ng bumti ang panahon at patulak na umano sila pabalik sa Vladivostok sa Russia. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang sweet mo naman, ang sweet mo rin, para tayong merry manigin. Ang saya na Pasko, ang dahil sa'yo, merry manigin. Merry Christmas, Merry Christmas, merry manigin to you. Merry manigin to you. My name is Serena. Merry Christmas! Dunkin, pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Meron na ho tayong 23 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pa malalaking balita, layon pong palawigin ng Pilipinas ang partnership nito o pakipagtulungan sa ilalim po ng renewable energy at nuclear energy, kasama po dyan ang United Arab Emirates. Nakasaad sa Memorandum of Agreement ng Pilipinas at ng naturang bansa itong United Arab Emirates ang magiging kolaborasyon pagdating po sa liquefied natural gas bilang fuel, paglikha ng kuryente, transmission at maging sa power generation, nuclear energy, energy efficiency and conservation at mga alternatibong mga fuel at iba pang mga makabagong teknolohiya sa ilalim po nito. Ang naturang kasunduan ay naganap sa pagitan po ng Department of Energy at ng United Arab Emirates Energy and Infrastructure, kung saan isinagawa ang working visit nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naturang bansa noon pong isang buwan o itong nakalipas na linggo. Samantala, napagkasunduan din nitong sina Pangulong Marcos at President Mohammed bin Zayed Al Nahyan ng United Arab Emirates ang pag-promote sa Pilipinas bilang pangunahing destinasyon para yan sa mga Arabong gustong mamuhunan dito sa ating bansa. Sa iba pang mga updates, marin pong tinututulan ng mga katutubong balbog ng Balabac, Palawan ang patuloy umanong paggamit ng Sambilog Balak Bugsok Movement sa pangalan po ng kanilang tribo para yan sa pansariling interes. Git po ng tribo, hindi bahagi ng kanilang komunidad at walang kaugnayan sa kultura at kasaysayan nila ang naturang grupo. Ayon sa chieftain ng grupo na si Ariel Monsarrapa, ang mga ito ay mga tagalabas na naglalayon lamang na makakuha ng lupa para ho sa kanilang political agenda. Hinihikayat naman ang pangkat at itong pangkat malbog ang publiko at mga kaukulang mga ahensya na maging mapanuri sa ganitong mga uri ho ng grupo. Ang maling paggapit ng pagiging katutubo ay isang malaking kawalang galang sa kanilang pagkakilanlan at mga tunay na pakibaka para ho sa kanilang karapatan sa lupaing ninuno. Pahayag po ito ng naturang grupo. Ayon pa rin po sa chieftain, ang paninindigan nila ay malinaw na ang mga lupa at karagatan ng Balabac ay para ho sa mga tunay na malbog na siyang matagal ng tagapangalaga ng kanilang lupain. Habang ang Sambilog umano ay dati nang nag-apply sa ilalim po ng Comprehensive Agrarian Reform Program upang magkaroon ng Certificate of Land Ownership Award o ito ho yung mas kilala bilang CLUA. Ang hakbang na ito umano ay malinaw na pag-amin na ang kanilang lupang kanilang inaangkin ay pribado at may titulo na sumasalungat sa mga batayan ng Indigenous Peoples' Rights Acts na nakasalalay naman sa konsepto ng katutubong pag-aari. Sa ganitong aksyon, kusang isinuko ng Sambilog ang anumang karapatan sa lupaing ninuno, bagay na hindi naman sinasang-ayunan ng grupo nitong katutubong malbog. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report. Si Vice President Sara hindi daw masagot kung dadalo siya sa magiging pagdinig ng NBI sa December 11. Kaugnayan, kuha po tayo ng karagdagang report mula kay Bombo Kelly Cordero.
Hindi pa masagot ni Vice President Sara Duterte kung dadalo siya sa hearing ng National Bureau of Investigation na nireschedule sa December 11. Ayon sa bise, titingnan niya pa ang schedule niya sa mga susunod na araw dahil nagbabago raw ito depende sa kung ano ang mga bagay na mangyayari na hindi inaasahan. Isa rin sa ikinukonsidera ng pangalawang Pangulo ay ang desisyon daw ng kanyang abogado na siya namang sinusunod niya. Hindi ko pa masagot kung pupunta ako sa December 11. Tsaka ang isang consideration dyan ay sinusunod ko kung ano yung mga sinasabi ng lawyers sa ngayon. So, ano yung sasabihin or ano yung advice ng lawyers, yun yung gagawin ko. Matatandaan na hindi nakadalo ang bise ay noong November 29 sa tanggapan ni NBI Director Jaime Santiago sa Pasay City. Sa letter ng pangalawang Pangulo, sinabi nito na late niya na nalaman na postponed ang hearing sa Kamara na dapat ay dadaluhan niya rin sa parehong araw. Dahil dito na pagdesisyonan ng NBI na iurong sa December 11 ang hearing para mas makapaghanda pa si Vice President Duterte. Una na rin iniulat na isa sa mga request ni Duterte sa NBI ay ang ibigay sa kanya ang listahan ng mga itatanong sa kanya sa investigasyon, pero tinanggihan ito ng NBI. Ang pangalawang Pangulo ay napatong na kaso na grave coercion, direct assault at disobedience to persons in authority. Sa mga susunod na araw, inaasahang madadagdagan pa ang mga kaso sa pangalawang Pangulo. Ayon yan kay Philippine National Police Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga development, nanawagan naman si Agri-Party List Representative Wilbert Lee kay Department of Health Secretary Ted Herbosa na magbitiw na sa pwesto dahil sa umano'y kabigo ang matugunan yung mga pangunahing issue sa healthcare system ng Pilipinas na nauna nang ipinangako ng kalihim na kanyang gagawin sa naging House Budget Deliberation. Sa isinulong na House Resolution number 2090, kanyang binanggit na mababatas ang naging pangako ni Secretary Herbosa at Philippine Health Insurance Corporation President at Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Jr. noong Setyembre 25 sa House Plenary Deliberations ng pondo ng Department of Health para sa 2025. Ayon sa mambabatas, ang mga ipinangako nitong si Herbosa ay hindi kasunod o nasunod sa kabila ng pagpaso at napipintong deadline ng ilang sa kanyang mga commitment. Kaya't kung walaan niyang plano ang kalihim na tuparin ng mga ito, ngayon pa lamang ay magbitiw na ito sa pwesto. Ilan sa mga commitment ng ginawa ng kalihim na nagpaso na ay ang pagsusumite ng detalyado at komprehensibong plano na may tiyak na timeline para mapababa ang gastusin para sa medikal ng mga Pilipino mula sa kanilang sariling bulsa at yaong komprehensibong report sa availability ng mga gamot at bakuna na nagpaso naman noong Oktubre 31. Habang ang pangako para sa pagpapatupad ng 50% sa pagtaas ng across-the-board PhilHealth benefits na dapat ay naging epektibo na ngayong Nobyembre ay hindi pa naipapatupad. Ayon sa mambabatas, sa kabila ng ipinadalang mga follow-up letters na naka-address kay Secretary Herbosa na natanggap ng kanyang opisina noong Oktubre 7 at Nobyembre 5, hindi umano tumugon ang kalihim at hindi tinupad ang kanyang mga commitments. Samantala, nakikita naman po ng Department of Health na aabot sa 215,400 ang kabuuan pong kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa pagtatapos ng taong 2024. Ayon sa datos ng departamento na mayroong 4,595 na kumpirmadong HIV positive ng mga individual mula noong Hulyo hanggang Setyembre ng kasalukuyang taon. Sa nasabi pong bilang ay mayroong 1,301 o katumbas po yan ng 28% dito ay mayroon pong advanced HIV infection sa panahon ng kanilang diagnosis. Mayroon ding 50 na HIV cases ang naitala sa bansa kada araw, kung saan 4,362 dito o 95% ay pawang mga kalalakihan, habang 233 o nasa 5% naman ay kababaihan. Noong panahon po ng COVID-19 pandemic ay bumagsak ang kaso ng HIV sa bansa at tumaas na lamang ito pagsapit ng 2022 hanggang 2023. Sinabi naman ni Health Secretary Ted Herbosa na ang susi para sa mabilis o malaman po ng mabilis ang nasabing kaso ay ang regular na pagpapacheck up. Nananatili namang mataas ang retail price ng galunggong o round scad sa kabila po ng pag-angkat ng Pilipinas na hanggang sa 30,000 o 30,000 metriko tonelada ayon sa grupo ng mga magsasaka na Samahang Industriya ng Agrikultura o mas kilala sa tawag na SINAG.
Ayon sa grupo, nanatili pa rin sa 200 pesos kada kilo ang retail price ng galunggong sa kabila po ng mataas na supply. Ayon kay Sinag Chairman Rosendo So, nakakalito ang naturang sitwasyon at kailangan na anyang matutukan ito ng gobyerno. Maalalang maliban sa 30,000 metric tons ng galunggong na pinayagan po ng Department of Agriculture na mangkat, ay sunod ding inaprubahan ng pag-angkat ng kabuang 8,280 metriko tonelada ng iba't ibang mga isda. Ayon sa Department of Agriculture, ang pag-angkat ng mga isda ay upang matiyak ang sapat na supply sa mga merkado habang nasa kalagitnaan din ng ipinapataw o ipinataw na closed fishing season sa ilang karagatan ng bansa. Batay sa monitoring ng Department of Agriculture mga kabombo dito ho sa mga merkado sa Metro Manila, ang retail price ng lokal na galunggong ay naglalaro mula po 240 pesos hanggang 320 pesos bawat kilo. Naglalaro naman mula 200 pesos hanggang 260 pesos ang kada kilo ng imported na galunggong. Bombo International News. Opisyal na pong ginawaran ni US President Joe Biden ng full and unconditional pardon ang kanyang panganay na anak na si Hunter Biden mula sa gun charges at federal tax evasion nito. Ito ay bago pa man ang nakatakdang paghatol sana sa nakababatang Biden sa Desyembre 12 at Desyembre 16 para sa mga nasabing kaso. Ang hakbang namang ito ni Biden ay taliwas sa nauna na niyang pangako na hindi ito mangingialam sa mga desisyon ng Justice Department ng Amerika. Simulaan niya noong umupo siya bilang Pangulo. At kahit pa nakikita niya ang kanyang anak na pinipili at hindi patas na inuusig. Sa isang statement na nilabas ng White House, kinumpirma ni Biden na ginawaran niya ng clemency ang kanyang anak. Binitikos din ng presidente ang pagtrato sa kanyang anak. Anya kung wala daw mga aggravating factors tulad ng paggamit ng baril sa isang krimen at pagbili ng armas bilang straw purchaser, bihirang maghain daw ng felony charges laban sa isang tao para lamang sa maling pagsagot sa isang form ng baril. Matatandaan na hinatulan ang 54 anyos na si Hunter Biden ng 3 felony firearm charges sa Delaware noong Hunyo bago pa mag-plead ng guilty sa felony tax charges nito noon namang buwan ng Setyembre. Subalit sa panig naman ni US President-elect Donald Trump, tinawag niya ang naturang hakbang ni Biden bilang abuse at miscarriage of justice. Sa kaugnay pa pong balita, umaani din po ngayon na mga pagpuna ang naging hakbang ni US President Joe Biden. Pagbibigay po ng pardon sa kanyang anak na si Hunter Biden. Sa kanya pong pahayag, binatikos ni Biden ang pagtrato sa kanyang anak lalo na sa mga kasong felony. Si Hunter Biden nga po ay naharap sa mga kasong may kinalaman sa maling pahayag sa isang federal firearm form noong 2018 at sa pagmamay-ari ng baril. Habang isang kaso rin po ang isinampa sa kanya ukol sa paggamit ng ipinagbabawal na substance. Kaginit naman ang kritiko ni Biden na kawalan daw ng delikadeza ang ginawa ng presidente na ipardon ang kanyang sariling anak. Bombo Sports News. Sa ating sports balita naman, gumawa ho ang Cleveland Cavaliers ng isa sa pinakamalaking comeback win ngayon pong season laban sa defending champion na Boston Celtics. Nagtapos ang laban sa pagitan po ng dalawa, 115-111 pabor sa Cleveland Cavaliers. Sa naunang kalahating bahagi po ng laro, lamang ng 2 puntos ang Cavs, 51-49. Pero pagpasok ng ikatlong quarter, nagpasok ang Boston ng 35 points at nagawang limitahan ng Cavs sa 21 points. Dahil po rito, hawak ng Boston ang 12-point lead laban sa Cavs pagpasok po ng fourth quarter. Pagpasok po ng huling quarter, agad namang umarangkada ang Cleveland sa pangunan nitong si Donovan Mitchell at nagbuhos ang koponan ng 43 points sa loob po ng 12 minutes. Nagawa rin ng Cavs na limitahan ang defending champion sa 27 points lamang. Dahil po rito, 18 ang panalo na ng Cavs habang nanatili pa rin sa 3 ang narasap nitong pagkatalo. Ito naman ang ika-4 na pagkatalo ng Boston habang 16 na ang naibulsa nitong panalo. Sa Boston, ibinabad ng husto itong si Jason Tatum at gumawa ng 33 points at 8 rebound. Hindi naman nakapaglaro ang kanyang katandem na si Jaylen Brown at sa halip ay si Kristaps Porzingis ang pumalit sa kanya. At siyang umalalay kay Tatum gamit po ang 21 points at 8 rebounds. Para sa Cavs, 35 points ang ibinuhos nitong si Mitchell habang 22 points at 8 assists ang nagawa nitong si Darius Garland.
Ito ang unang panalo ng Cavs kasunod po ng dalawang pagkatalo o magkasunod na pagkatalo mula sa Atlanta Hawks nitong nakalipas na linggo. Hawak pa rin ng Cavs ang top spot doon po sa East. Bunsod yan ng panalo laban sa Boston. Samantala, malaking tulong umano ang ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng Department of Social Welfare and Development para yan sa mga empleyado ng maliliit na kumpanya kaya dapat na ipagpatuloy pa rin ang programa. Ayon kay Quezon City 4th District Representative Marvin Narillo, miyembro ng House Committee on Appropriations, mas maraming ordinaryong empleyado ang matutulungan ng AKAP program kung patuloy po itong paglalaanan ng pondo. Ginawa ng mambabatas ng pahayag matapos nga napangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang distribusyon ng AKAP sa mahigit 13,000 na benepisyaryo na karamihan ay mga empleyado ng maliliit na tindahan sa mga mall dyan sa Quezon City. Ayon pa kay Rillo, bagamat itinakda ang minimum wage rate ng mga manggagawa sa Metro Manila sa 645 pesos kada araw, ang minimum daw na sweldo ng mga empleyado ng mga service and retail shops na hindi lalagpas sa 15 ang empleyado at manufacturing entity na hindi lalagpas sa 10 ang empleyado ay nasa 608 pesos kada araw. Iginiit din ni Rillo na ang AKAP ay nagsisilbing safeguard yan sa mga ordinaryong empleyado na kinukulang o kinakapos ang kinikita po nila na sasapat sa kanilang pangangailangan. Sa ilalim po ng 2024 General Appropriations Law nga, may nakalaan na nasa 36.7 billion pesos para sa AKAP program. Para naman po sa susunod na taon, ipinanukala ng Kamara de Representantes ang paglalaan ng 39.8 billion pesos para sa naturang programa. Batay sa Memorandum Circular 30 Series of 2024 na inilabas ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, ang mga benepisyaryo ng AKAP ay makakatanggap ng 1,000 piso hanggang sa 10,000 pisong ayuda. Depende po yan sa uri ng tulong na ipagkakaloob sa kanila. Sa iba pang mga development naman, meron na raw hong hakbang ngayon na ginagawa ang Ninoy Aquino International Airport Infra Corporation. Isa pong private sector consortium na nagmamanage ngayon sa operasyon po ng Ninoy Aquino International Airport para hindi na magkaroon ng pagkaantala ng mga flights. Base sa kanilang pag-aaral, nasa 70% kasi ng mga dahilan ng pagkaantala ng mga flights ay dahil daw sa mga airlines at mga ground handlers. Kasama rin dito ang dahilan ang mga aircraft change at mga aircraft rotation. Mula ng hawakan ng naturang kumpanyang pamumuno sa NAIA ay napababa na raw yung pumbilang nitong mga nadedelay ng mga flights. Handa rin umano na gumastos ang kumpanya ng 170 billion pesos para humaging world-class ang Ninoy Aquino International Airport. Samantala, sa karagdagan pong balita, dinala sa ospital ang aktres at businesswoman na si Neri Naig Miranda para sumailalim sa medical evaluation matapos po itong iapila ng kanyang abogado sa Bureau of Jail Management and Penology na agad sana itong madala sa ospital. Paliwanag naman ng BJMP Superintendent J. Rix Bustinera na nailipat na si Naig sa ospital pasado alas 8 yan ng gabi noong araw ng Biyernes. Ito raw ay alinsunod sa naging direktiba ng Regional Trial Court Branch 112 na agad na madala sa ospital ang aktres sa pinakamalapit na ospital. Dagdag pa ni Bustinera na ayon umano sa naging court order ay hindi maaaring magtagal sa paggamutan ng aktres na lalagpas sa 5 araw. Dapat dinaan niya na maibalik agad sa pasilidad ng Pasay City Jail si Naig pagkalipas ng 5 araw na pamamalagi ito sa ospital at kung wala naman anyang nakitang maaaring ikabahala sa kanyang kalusugan. Sa ngayon, wala pa naman anyang health concern ng aktres at talagang ito ay dahil lamang sa naging hiling ng panig ng aktres. Matatandaan naman na naaresto ang sa isang event si Naig at kasalukuyan pong nakabilanggo pa rin sa Pasay City Jail female dormitory para po sa mga kinakaharap niyang kaso na may kinalaman po yan sa 14 na bilang ng paglabag sa Securities Regulation Code na mayroon pong piyansa na 126,000 kada kaso at syndicated estafa na isa naman pong non-bailable offense. Naurong din po ang arraignment nito sa susunod na taon. Enero 9, pagkatapos nga po na maghain ang kanyang kampo ng motion to quash.
Meron na lamang ho tayong 20 o 19 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna po ng hapon at dako ho tayo sa ating mga provincial report. Unahin po natin dyan sa may bahagi po ng Bicol region. Ilang mga lugar sa may Bicol nakakaranas po ng mga pagbaha at mga landslide dahil sa walang patid ng mga pagulan. May update po dyan ang Bombo Radio Legazpi. Nakaranas ng mga pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang mga lugar sa lalawigan ng Albay, Sorsogon at Masbate dahil sa walang patid na mga pagulan na naranasan kahapon na dulot ng shear line. Dahil dito ay nagpatupad ng paglikas ng ilang mga barangay sa lungsod ng Legazpi habang ilang mga bayan naman ang nagpatupad ng kanselasyon ng klase ngayong araw ng Lunes. Samantala sa bahagi ng Masbate, sinabi ni City Disaster Risk Reduction and Management Office Admin and Training Section Chief Frandel Anthony Abellara sa naging panayam ng Bombo Legazpi na sinabayan ng high tide ng mga pagulan kaya binaha ang ilang mga luwigan. Nabatid na may mga naisagipang residente matapos matrap sa mga simbahan dahil sa pag-apaw ng tubig. Dahil dito ay inaasahan na magbibigay ng asistensya sa mga apektadong residente kasabay pa ng patuloy na pagsasagawa ng clearing operations sa mga naapektuhan ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Nagpaalala rin si Abellara sa publiko na maging alerto tuloy pa ang mga pag-ulan. Sinasabayan ng high tide, lalong-lalo na kanina kahit nasa 1.4 meters lang yung high tide, ganun pa din na nakakuha tayo ng pagbay. Hindi naman natin maiwasan ang pwersa ng nature na sabihin natin na i-stop muna natin ang high tide. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kaugnay ho ng balitang yan, may isang individual na ang napaulat pong nasawi habang 3 iba pa ang napaulat na nawawala dyan po sa may Bicol region. Bunsod po ng mga tumamang pagguho ng lupa at mga malawakang pagbaha dahil pa rin po sa mga pag-ulang dala po ng shear line. Ang isa pong nasawi ay dahil sa landslide o pagguho ng lupa sa may barangay Anamiam sa may Labo, Camarines Norte. Ang biktima at kanyang may bahay ay nabaon po sa gumuhong lupa at dinala pa sa ospital ang mga ito, subalit idineklarang dead on arrival ang lalaking biktima. Habang ang mga nawawalang individual naman ay mula po sa may bahagi ng Camarines Sur. Samantala inuulat din ng Office of Civil Defense Region 5 Director Claudio Tucot ang 2 nawawalang individual sa Kabusaw ay mga senior at tumawid umano sa bahang spill o itoong pagbaha at sila po'y nakasakay ng kanilang e-bike. Samantala, dako pa tayo sa iba pang mga provincial report. Mag-asawa na natrap sa loob po ng kanilang bahay matapos pong gumuho ang isang pader dahil po sa malakas na mga pag-ulan. Meron pong isa po dito ang namatay. May update po dyan ang Bombo Radio Cebu. Nabagsakan ng gumuhong pader ng isang kondominium ang nasa 3 bahay sa Sitio Calma, Barangay Tisa, Cebu City, alas 6 kagabi, Disyembre 1, 2024, matapos bumuhos ang mahigit 1 oras na malakas na pag-ulan. Kabilang sa mga bahay na nabagsakan ay ang tahanan ng mag-asawang Bating kung saan ay natrap sa loob. Kinilala ang mag-asawa na si Nalidi Rato Batin, 49 na taong gulang, na unang nakuha at sumunod naman ang asawa nito na si Lisa Batin, 40 taong gulang, na kasamaang palad ay idineklara nitong umaga lang na patay nang dumating sa Cebu City Medical Center. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kay Carlo Fernandez, ang sekretary sa Barangay Tisa kung saan sa kanilang inisyal na investigasyon ay gumuho ang pader dahil sa mahinang pundasyon nito na pinalala ng mahigit 1 oras na pagbuhos ng malakas na ulan na posibleng lumambot ang lupa at naging sanhi ng pagbagsak ng nasabing pader. Dagdag paan niya na posibleng maliliit na kable o substandard ang laki ang ginamit sa pagtayo ng pader na wala man lang horizontal beam. Kaugnay nito, kakausapin ng opisyal ang pamunuan ng nasabing gusali para sa kanilang pananagutan at obligasyon sa mga pamilyang naapektuhan sa nasabing insidente. Evening, very hard yung rain, 1 hour of continuous rain. So, ang nangyari yung fence at saka rip-trap ng Decahog Sisa bumigay. Tapos merong 5 families dyan sa ilalim. Isang bahay yung
nahulugan talaga directly. So, meron tayong family ngayon, mag-asawa, yung na-trap sila, 3 hours na, 4 hours, that was 6, it's 10. We still have to talk to 8990 Holdings, the management of Decca Homes, regarding their liability and their obligations. They have to repair the fence and make remunerations and compensations with the families affected. Mula rito sa lungsod Luwigan ng Cebu, Bumbo Jonah Kanyati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo. Ang Philippine National Police naman sa Western Visayas, ipagbabawal daw po ang mga security guards na pagsusuot po ng mga Christmas costume. Mga lalabag daw, maaaring makansila ang permit. Kaugnay niyan, may report ang Bumbo Radio Iloilo. Nagpaalala ang Philippine National Police sa Western Visayas sa mga security agencies ng mga malls at iba pang establishmento na mahigpit na ipinagbabawal ang pagsusuot ng anumang Christmas costumes ng kanilang mga security guards. Sa panayam ng Bumbo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi ito na hindi maaring magsuot ng Christmas costume sa mga gwardiya ng mga malls at iba pang mga pamilihan, lalo na ngayong dagsa mga mamimili. Ayon kay Solis, maaaring gamitin ng mga kriminal ang pagkakataon upang makapambiktima at makapangloko. Bukod sa makakasagabal din ito sa pagresponde ng mga security guards sa mga emergency cases. Aniya, may tamang uniform ang mga security guards at sakaling kailangan ng pagbabago, dapat na humingi ng approval sa pulisya. Gayunman, kung nais ng mga security guards na mga malls na ipakita at iparamdam sa publiko at mamimili ang Pasko, maaari namang gumamit at magsuot ng santahat. Nakasadaan niya ito sa ilalim ng Section 14 ng Republic Act 5487 of Private Security Agency Law. Maaring patawan ng parusang security agency ng security guards na lalabag hanggang sa kansilahin ang kanilang permit. Nilinaw ni Solis na dapat na nakatuon lamang sa seguridad ng lugar at ng mga mamimili, maayos na daloy ng traffic sa mga malls at pagkontrol sa paglabas at pagpasok na masasakyan ang trabaho ng mga security guards. Yung may nagsusupervise po sa ating mga security guard is yung Regional Security Unit 6 po natin dito sa Western Visayas. But we do agree, no, during this Christmas season, yung ating mga security guard ay dapat nakasuot po ng tamang uniforme para ma-identify po natin na truly they are security guards and nandin po nila ng buong husay yung kanilang trabaho po. Yan po siya na talaga bilang security guard. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bumbo Network News, ito si Bumbo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo! 11 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga development, ang top notcher sa 2024 Mining Engineers Licensure Examination, inamin na malaking tulong ang kanyang pagtatrabaho sa mining industry para makapasa. May update po dyan ang Star of Baguio. Malaking tulong umano ang pagtatrabaho ng top notcher na si Keith Jeremy Miguel sa mining industry para makapasa sa 2024 Mining Engineers Licensure Examination. Si Miguel ay nagtapos sa University of the Philippines Diliman na tinanghal na rank 3 na nakakuha ng 89% passing rate. Naglabas ng resulta ang Professional Regulation Commission noong nakaraang araw kung saan sa 365 examiners ay nasa 295 o 70.96% ang pumasa. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Miguel na tubong Tugigaraw City, sinabi nito na hindi niya inasahan na maging rank 3 dahil isa lamang umano siyang normal na estudyante at wala namang nakuhang honors sa school. Naging hamon naman sa kanyang preparasyon ang time management dahil pinagsabay nito ang kanyang pagre-review at ang pagtatrabaho sa isang mining industry dito sa bansa. Actually sir, siguro yung pinakatulong niya is I was able to imagine yung mga bagay-bagay kasi since nakita ko siya in person, tinatrabaho ko siya in person. So yung mga ibang concepts in mining ay ginagawa ko siya everyday. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa rank 3 sa 2024 Mining Engineers Licensure Examination na si Keith Jeremy Miguel. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bumbo Network News. Star DJ Nash para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo! Bumbo
Entertainment News. Giant Christmas lighting naman at lantern parade sa City of Pines dinagsa ng libu-libong katao. Kaugnayan may chika Bombo Radio Baguio. Dinagsa ng libu-libong katao ang Giant Christmas tree lighting at lantern parade na isinagawa sa Station Road, Baguio City kagabi. Pinangunahan ito ng mga opisyal ng lungsod kabilang sina Baguio City Congressman Mark Go at Mayor Benjamin Magalong. Hindi pinalampas ng mga turista, estudyante at residente ng lungsod na masilayan ang pagpapailaw sa Giant Christmas tree na may iba't ibang kulay. Marami sa mga dumalo ay naghayag ng kanilang kasiyahan at pagkatuwa sa makulay at masiglang selebrasyon. Kakaiba ang disenyo ng Giant Christmas tree ngayong taon dahil ito ay gawa sa mga stained glass window kung saan makikita ang mga biblical scenes o religious motifs na nakikita rin sa loob ng simbahang Katoliko. Isinisimbolo nito ang mga Christian values gaya ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig na may hangaring maibalik at may padama ang tunay na diwa ng Pasko. Ang Christmas tree lighting at lantern parade ay isa ng tradisyon sa syudad ng Baguio na taong-taong inaabangan ng mga lokal at turista. Sa panayam ng Bombo Radio kay City Tourism Officer Aloysius Mapalo, sinabi niya ang Giant Christmas tree lighting at lantern parade ay bahagi ng selebrasyon ng Enchanting Baguio Christmas 2024 bilang pakikiisa ng lungsod sa Pasko na isa sa mga paniniwala ng mga Kristiyano. Ang tema ng An Enchanting Christmas Baguio Christmas ngayong taon ay faith, hope, and love. We might as well adopt a theme that brings us back to the essence of Christmas, which is the birth of Jesus Christ. And with the birth of Christ, bringing along the gift of faith, hope, and love. And I think that is what we need to celebrate, especially at this time, when we are having a lot of challenges in the country, not only here in Baguio City. Maliban sa Christmas tree lighting, ibinida rin sa lantern parade ang iba't ibang disenyo at makukulay na lantern. Nagkaroon din ng sayawan at kantahan na pinangunahan ng mga mag-aaral mula sa St. Louis University. Samantala, aabot naman sa 1,400 na mga pulis at mga volunteers ang ipinakalat upang masiguro ang kaligtasan ng publiko sa naturang aktibidad. Ang Christmas tree lighting at lantern parade ay hindi lamang isang selebrasyon ng Pasko, kundi isang pagkakataon upang muling maranasan ang diwa ng pagkakaisa at pagmamahal sa Baguio. Mula dito sa siyudad ng Baguio para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mira Pakpakan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang grand prize naman sa Kalibo Santo Niño Ati-Atihan Festival 2025 tinaasan po sa 1.2 million pesos. Mga airline company naman hinimok na dagdagan ang flight sa Kalibo. Kaugnayan may report ang Bombo Radio Kalibo. Itinaas sa 1.2 million pesos ang grand prize sa sadsad contest ng Kalibo Santo Niño Ati-Atihan Festival 2025. Ito ang inanunsyo ni Kalibo Mayor Judy Sucro. Nabatid na sa kanaunahang pagkakataon sa kasaysayan ng festival ay ginawang 1 milyong piso ang grand prize kung saan Vikings Tribe ang buena mano na nakatanggap noong 2023. Ipinasiguro rin ng lokal na pamahalaan ng Kalibo na kung gaano naging magarbo at makulay ang paghahanda sa selebrasyon ngayong taon ay dodoblehin ito sa January 2025. Kabuang 34 na mga ati-atihan contingents ang magpapakitang gilas sa festival. Suot ang kanilang mga makulay na costumes na gaganapin sa January 18 na 2025. Sa kabilang dako, hihilingin ng sangguniang bayan ng Kalibo sa ilang airlines na dagdagan ang bilang ng kanilang flights para sa panahon ng festival. Ayon kay Kalibo Vice Mayor Cynthia de la Cruz, nakatanggap na ng booking reservations ang ilang mga malalaking hotel sa bayan. Mas maging convenient umano sa mga pasahero at bisita ang pagbiyahe kung direktang lalapag sa Kalibo Airport kaysa sa Katiklan Airport na halos 1 oras pa ang biyahe papuntang Kalibo. Inaasahan anya nilang bubuhos ang maraming mga bisita at turista sa selebrasyon na siya nilang pinaghahandaan sa kasalukuyan. Even at this point, many already are booking. So dapat maagapan natin na yung request natin na makahingi na additional flights. Because as of now,
8 yung flights for Kalibo. This is a special request sa mga airlines to consider ato mga flights, especially sa agdatihan ng time. Si Kalibo Vice Mayor Cynthia de la Cruz sa kanyang naging payag. Para sa Bomba Network News mula dito sa Bombo Radio Kalibo Bombo, Pia Jumayma Silorio nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports balita, mga kabombo, Pinay rider na si Shane Yauyao itinanghal bilang kauna-unahang Women Elite Olympic Cross Country Champion. May update po dyan ng Star FM Manila. Mga kabombo ka Star Nation, itinanghal bilang kauna-unahang Women's Elite Olympic Cross Country Champion si Shane Yauyao sa First ASEAN Cycling Federation Mountain Biking Championship na ginanap sa Pasig, Iloilo. First ever ASEAN Mountain Bike Champion for Women Elite from the Philippine National Team, Shane Paula Yauyao! Kinopleto ng Cavite Pride ang dominasyon sa women's competition sa kabuuang oras na 1 hour, 27 minutes and 35 seconds para sa 23.4 kilometer course. Tinalo niya ang siyam na iba pa kabilang si Phi Kun Pan ng Malaysia Cycling Team na 58 seconds. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Yauyao, hindi agad ito nalaman na siya ang nanguna sa kompetisyon matapos na may matay nang dumating ito sa finish line. Sa finish line kasi bigla akong pinahinto. So yun, medyo nadilim po yung paningin ko. Saka ko lang po na-realize na ako na yung nanalo nung medyo naka-recover na po. Malaking bagay po yung nag-race din po ako abroad kasi yung mga nagiging kalaro ko po, mga nakalaro ko na rin po outside the country. Sana yung mapansin din po kami sa cycling can also nakikipagsabayan po sa international na competition din po at nakakapag-uwi din po ng gold medal po. Nilaukan ang kauna-unahang ACF ASEAN Mountain Bike Championship ng 30 mga bikers na mula sa mga bansang Japan, Thailand, Malaysia at Pilipinas. Samantala mga kabombo ka Star Nation, si Yauyao ang nangungunang babaeng MTB rider ng bansa sa UCI World Ranking at kinapos lamang ng ilang puntos para magkwalipika sa nakaraang Paris Olympics. At yan ang ating balitang sports mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Nagulat, Star DJ Antonio Labana para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating mga 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts tulad po ng Facebook page, YouTube, maging sa TikTok at Bombo mobile app. Sa mga kababayan po natin dyan sa may Visayas area, pwede po ninyong subaybayan mga kabombo ka Star Nation ang ating mga provincial station tulad po ng Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Rojas, ang Bombo Radio Kalibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba ka Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon.
where there is doubt, faith where there's despair, hope where there is darkness, light where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Castro Nation, sa atin pang Christmas countdown, 23 days to go, Pasko na. We share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Ang bombo anay sa udto. Sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover. Antis pa man sa mga dalaguan kag mga nagapauna sini nga mga balita. Standby ana imbukada. Good news kita. May winner sa 1-2 Panalo Daily Draw. 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Atensyon sa mga taga-Banwasang Pavia, taga-Purok 1. Ang yan sining proof of purchase Birch 3 Adult Boost. Birch 3 Adult Boost. Siyempre, Birch 3 Adult Boost. Kaya nga sining edad, 69 anyos na siya. Congratulations, Minpa Tolentino. Minpa Tolentino sa Purok 1 Pavia. Ang proof of purchase niya is Birch 3 Adult Boost. Ginawang ikaw ni Bombo Cham, 2 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. May anom ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sining premyo. Ang premyo mo nagahulat na diri sa imo 500 pesos nga cash plus gift pack. 500 pesos nga cash plus gift pack. Gani, Minpa Tolentino, ma'am, magdalikat na kag i-claim na ang premyo mo nga nagahulat diri sa imo sa istasyon sang Bombo Radio. Salawat, congratulations, Minpa Tolentino. Aton sining Daily Draw hintambungan sang FD representative si Ma'am Gemma Tabiano ug mapasiguro nga lehitimo kag wala sang hukus-pukus ang aton sining Daily Draw. 3 minutos na nakaligad sa takna sining alauna diri sa palatuntunan na Bombohanay sa udto. Antes pa man iya matangtang ining vertical signage dira sa may Ungka flyover sa Banwasang Pavia pakadto sa syudad sa Iloilo. Nakabato na sa initial report ang Iloilo City Traffic Management Unit nga mahuyang ining nasambitan iya nga vertical signage, no? Kagti mahuyang man iya kag sa hindi, may ara dira sang ginabutang limitation para sa kataason sang maakomodar sinang flyover. Now, sa aton sini makabumbo pero tinga nagagi gyapon ng iban sini nga mga matag-as sini iyang salakyan diraw such as the modernized bus. Check na wala si Bombosol Binyas kag lakip na sina dire ang Department of Public Works and Highways ti nanawagan sa sining modernized bus nga nagsag-id sa vertical signage diraw sa may Ungka flyover. Mga balita ni Bombosol Binyasol sa report, please go ahead. May mga nabato na iyang initial nga reklamo ining Iloilo City Traffic Management Unit diri Bombo Cham bag-o pa iya matangtang ining bahin sang porsyon sang vertical signage diri sa bahin sa approach bala sa may Aro pakadto ikaw sa may Pavia o kon diri mismo sa ibabaw sang Ungka flyover sa diin sang Gina may mga pila ka nakalambot sa aton nga talatapan nga mga laragway diri sa diin na tangtanggid ining bahin sang porsyon sang vertical signage sa approach
bisang ungka flyover sa diin nakasulat diri ang vertical height limit sa mga salakyan nga posible makalabay lang sa nasambit iya nga flyover. Sa interview naton diri kay retired Police Colonel Aldarico Garbanzos, ang head subong sang Iloilo City Traffic Management Unit, suno sa iya nga nakalambot sa ilatalatapan ang ining sila ka mga natabo abi diri sa bahin sang alagyan sang ungka flyover halin diri sa bahin gani isang haro pa kadto sa may pabiya ang approach sa di nabutang ining nasambit nga vertical signage duwa ini sa no ka kun ara ini sa bahin nabutang sa may gantry abi sa nasambit iyang entrance sa diin gilayon man nga nagresponde gani ang ila sini nga mga tinawo kag dito no suno kay retired Colonel Garbanzos nga before pa iya natabo ini may mga pila naman sila ka nabaton abi nga report halin sa pila ka mga concerned citizen nga nakita nila ang sitwasyon diri sang sining signage nga do kaangay nga mahuyang nga posible ginapanglantaw nila base may makasagaid abi nga mga pila diri ka mga matag-as nga salakyan kaangay sining mga modernized nga public utility vehicle. Kag sa subong no sa bahin sang pag-identify abi sang sining modernized public utility vehicle nga naglabay diri sa may approach sang nasambit nga ungka flyover pakadto diri sa may banwas sang pabiya wala pa nila ma-identify ginapasikyer pa subong ang palibot sang nasambit nga area ilabi na mga closer ka television kay wala pa iya naguntat ining natuhoy nga driver abi sang nasambit nga unit sang modernized matapos niya masalapay ining nasambit iya nga signage kag dito no actually asa na diri kay Colonel Garbanzos nga may naulamid pa diri nga SUV nga salakyan sa diin na naguba o kung na damage pa ining iya nga side mirror kag sa bahin man sang iya nga ulit pangulihi nga porsyon sang iya nga salakyan. Sa dugang bala nga pahayag ipabati ta nga to nang interview kay retired Police Colonel Aldarico Garbanzos. Wala giman no sang salakyan nga may nagdagan pero daw may natandog tong may naigo no like naigong iya nga side mirror sang isa ka pick up no ina nga part sina no sang approach sang ungka flyover pakadto sa pabiya gin report na ina nga daw daw week ang dating niya no kag amo na kay ina nga may naanugid daw nadagdag rin na ang initial nga ginobra naton na dikto gin-inform naman naton dayon ang kontraktor na no kay para nga makaayo nila daw subong daw gina-welding na to nila and hopefully nga maging mabakod ang ina nga daw directional sign no or I mean daw informative sign nga daw height sang makagi sa aton nga ungka flyover. Ginapaano ko pa to no, ginapa-review no kung may mga ang initial nga impo na dra sa amon ng mga modernized nga no daw igo pero ang iban may mga aircon na bina sa babaw bla. So probably amo na ang nakaigo no sang atong tubo kag that is why nga nahulog. I don't know kung anong nga modernized nga jeep pero mabalaan naman na siguro pa-verify pa namon. Nabatian diri Bombotsam ang kabahin sang ato ng interview kay retired Police Colonel Aldarico Garbanzos. Kag ang kabahin bala sang pila ka mga gin-describe diri ni retired Police Colonel ang Garbanzos. Ang nakasangit to ya side mirror hindi kay ang over siya sa vertical limit or vertical clearance. Ang sakay Sir Garbanzos sa muni ang nakalabot siyang nga reklamo hindi kayang kataason sang salakyan abi Bombosol? Kamagen Bombotsam. Siling kong reklamo kay Colonel Garbanzos kay Sir Garbanzos nga nakalabot siya regarding sa signage ang nakabunggo to side mirror hindi iya kay ang kataason sang salakyan. Hindi nakabaton man siya ka message diri Bombotsam nga may pila ka mga reklamo bala nga ang ining sa bahin sang vertical signage abi o kun ang horizontal nga may nakabutang nga vertical abi height may nagsangit naman na previously. Wala pa man sang may nasangit
Pero ang kabahin dala Bombotsam sa do gina-describe ni retired Police Colonel Garbanzos ipakita naton sa mga kabombo naton. Gamay lang gid ni siya nga clip kung makita mo may modernized nga public utility vehicle nga naglabay dira approaching man o kung pakadto sa may pabiya nga nagasangit ang ining wala bisan wala sang mga aircon or air conditioned nga unit nga modernized public utility vehicle. May pakita sa kunong nasangit bala engineer nga isa ka modernized bus. Previously amo ni ang natabo tinakalabot naman isa talatapan or igtulupangod sang Iloilo City Traffic Management Unit. No, may isa dira ka gina ka video engineer nga nasangit pero ay na tangtang. Amo ni ang ini nga video clip kay sino ni halin sa kay Colonel Garbanzos kon sa ato ni Momosol? Isa ni sa mga page nga gin-comment sa all right, okay. Sa Iloilo City Traffic Management Unit. Amo na siya sangit gid siya Sangit gid siya engineer no? Sa aton sinima kabombo pakita taliwat la na sangit gid so bali dogin pakabit lang na nila ang do isa na ka pipe na sa bamboo pipe metal pipe para iyang anong purpose sa metal pipe ni man magluwas sabi sa una sa metal pipe sinati ginapakabitan sang speed limit 40 kilometers per hour vertical clearance pila tong vertical clearance sa bumbu engineer ang vertical height limit Bombotsam 2.30 meters. 2.30 meters. Yes, mag 2.30 meters hindi na daya ka hindi na daya pwede dapat nagyan sang mga minibus gani kay sangit na sila. May mga pila ka mga minibuses nga makalabay gani dira Bombotsam kag nagalabay pero ang ining mga matag-as ilabi nang may air condition makita naton nga nagasangit gid man sa nasambit iya nga signage dire. Magamo sinuayhan ang may sala sinadre, sinuayhan ang madya sinadre, ano ning matabo ni? Kay galibog mga ning ulo naton sa nagligad to nga may vertical clearance ni or may ara sang limitadong kataason nga makasulod dira kag makaagi sa flyover nga na. Yes, Bombotsam, kung matandaan naton, ginbutangan ini ka vertical height clearance para malimit ang ining mga salakyan dala sa ibabaw sang ungka flyover kay ongoing ang rectification o kung pagkayo sa nasambit iya nga alagyan dito. Anong labot sang kataason sang salakyan sa ginahimo sining rectification, Sol? Para amo lang na Bombotsam na tandaan naton para malimit gani ining numero sang mga salakyan kay mahamal turiga ni Engineer Oropel kay mabugat na mo kung damo abi nga mga salakyan. Total lapit naman lang dinagyang para nga mabatyagan man sa taga Banwa sang pabiya ang dinagyang spirit himuon na lang na ungka flyover nga Chusco. Imo na lang hiwata na lang kapod festival da. Damo gini negosyante nga makaginansya Bombotsam. Kwa ko to yun pwesto 5 bilog Pero dre lang ko yan sa approach hindi na ko to yung tunga engineer. Kapoy man ba? Layo. Mga isa man na daad ka kilometer Bombotsam. Sa approach siya dito, approach sa from the city and approach sa dito sa may Pabiya area. Amo lang to yung ko, 2 kang tunga abi sa sa approach dito sa Piak, 2 kang tunga. Anyway, Solti, anong ang bansa ng DPWH? Yes, Bombotsam sa bahin iyan sa Department of Public Works and Highways, Region 6, baligi na panawagan subong ni Engineer Sonny Boy Oropel, ining driver abi o kun ang nasambit iya nga unit nga naglabay diri sa may approach abi sang ungka flyover nga pagadto sa Pabiya para ti mahibaluan ma-evaluate kun ano gid man ang posible na tabo kag amo na gani suno kay Engineer Oropel nga ginpatag niya man diri ang purpose sang sining horizontal abi nga pipe nga nakasabit diri sa may gantry sa diin ginabutang dira ang signage sang limitation sang posible mga kataason lang sang salakyan nga pwede makalabay nga dira lang sa 2.30 meters kag sa iya nga mga nabaton nga information nga may isa man kuno ka nga may isa ka
modernized nga public utility vehicle ang nakasangit dira sa area kag wala pa naguntat diretso lang ini siya no diretso lang ang pagpadalagan sini wala na talupangdan nga nagtangtang na ang right portion abi sang nasambit iya nga ginapabutang abi o kung ginagamit abi para masabit ining signage kag dito na hulog ini Bombocham pero sunod sa iya ginpa-validate niya na dito sa area kagilayon man nga ginpakayo sa mga katapo dito sang nagaobra nga contractor kag sa subong no ang ginaobra nila o kung ginaobra niya ipatawag ining posible driver para ma-evaluate kay kung ang rason diri nga wala sang liability ang nasambit ang driver o kung ang wala bala sang connection abi ang kataason sini sa vertical limit magahatag sang nagakaigo man nga assistance ining ilang nga talatapan sa dugang dala nga pahayagi ipabatita nga ato nang interview kay Engineer Sunny Boy Oropel. If I may recall before, ginlimit na ang height mo. So ang vehicle nga nakaagi wala siya naglapaw sa siguro tungod nga amo na siyang modernized jeep. So mataas siya nga type. Oh, so nevertheless ginkuha naton ang pipe kag gina restore naton. But eventually gusto ko lang ipabalo nga dapat makadto sa amon ang ina siya nga driver kay para mabalaan naton kung ano gid ang reason. But for me, the initial findings of our resident engineer, ang pag-agiya na igo niya na ang tubo dai sa country. Ano ni nga salakyan engineer ang minibus gid man eh? Daw mo na modernized nga kuan naton nga PUB. Oh, may nabaton kaming information engineer nga do na igo ni siya do na may parts ang iya nga salakyan nga na damage engineer. Ano ni ang matabo di? Well, evaluate because we put up the gantry just to limit the vertical height kag kung ano kasalakyan nga kadakon. So tanaw naton kung may violation siya sa height. If there is no violation as far as the height is concerned, we can extend some assistance sa ila. Pero wala pa ni nakakadto sa office ni engineer aning driver sang modernized jeep? Unfortunately, wala siya kay after the incident nagpalagyo sa kuno nagdiretso ginbiyaan niya na ang tubo. Oh, pero after kuno kato engineer may ara pagid nga mga salakyan nga do na igo. Ipa-check ko, but the report coming to me this morning, siya lang isa. Kay, number one, nahulog na siya. Paano pa makaigo sa ibang nga salakyan? Okay. Oo. Pero diin na ni subong engineer ining pipe? Ang pipe na siya, gina-restore namon subong para ma-continue naton control ang height limitations ng aton nga gantry. Bombocham na batian si Engineer Sunny Boy Oropel. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Marisol Binyas sa imo sini iyang follow-up report. Din man nga Jess nga makanto pa dang driver. No? Sa aton sini nga mga kabumbuti, amo na gani. Galibog ang ulo naton nga may mga vertical clearance pa ni. Sa aton sini nga mga kabumbo ining nasambit karon iyang flyover tikay para nga ma-minimize kuno hindi kuno makaagi dira mga dalagko sini nga salakyan hindi na makaagi ang para hindi makaagi dira ang dalagko nga salakyan para hindi nga mag-usmod rason na lang na nga may mga ginapatigayon sumo nga mga rectification da sa aton sini nga mga kabumbo ti damo naman niya. May mga ginpasaka na nga kaso sa Office of the Ombudsman, ginkantuan na sang national national head sang Department of Public Works and Highways, no? Sa aton sini makabumukag tanan-tanan na lang inimbestigaran man ni kantuan man ni Representative Raul Manuel, but tubtob sa sini matiryon sa aton sini makabumbo nagapadayon lang ya ang huol kag halit nga ginahatag sang ungka flyovers kabaylo sa convenience tani para iya sa mga motorista. And take note,
for the record, padayon man nga ginagasto ang kwarta sang pumuluyo, no? Sa pagpakayo sang wala pa gani mapuslan nga multi-million project, no? Gintukod nga multi-million project and now billion worth sang wala pulos kag halit ang gintuga kag agoniya sa mga motorista. Dusway lang gyapon, no? Sa aton siniiya nga mga kabumbo, pangalot-galot lang kita ni sang ulot na kung mag-agi, tanda kag makainkwentro kita o kung maka-encounter kita sang huol o kung ano man siniiya nga sahi isang inconvenience dira sa may area sang Ungka, Haro to Ungka, Pavia. 20 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Kaso nga murder. Ipasaka batok sa nakatiro patay sa sining ginaaligar other man sang iya sining live-in partner. Subong na ning adlaw ginahikutar sang Pavia PNPO. May latest diri si Bombo Jomar Villa. Jom sa report please kamen. Hingagawon sang Pavia Municipal Police Station pasaka ang kaso nga murder patok sa suspect nga nakatiro patay sa iya sining ginapayag karibal adres Banwa sa Pavia Iloilo. Okay, background sa ton sila mga kabumboy ning suspect ang gina-identify kay Arnold Viejo, 41 anyos, residente sa Barangay Cabugao Norte, Banwa sa Pavia, samtang ining biktima amo si Joven Hob, 45 anyos, kag residente sa Barangay Sapal, San Lorenzo sa may probinsya sa Guimaras. Based sa investigation sa kapulisan nga samtang ining iya sining live-in partner sa suspect kag ang ining biktima upod sa sulod sa parlor kung sa nagatrabaho ang iya sining live-in partner kag dito nga sumulod ining suspect dala ining homemade na 12 gauge shotgun kag ginuthang ining nasambit yang biktima nga gintunaan sang iya sining kabatayon. So gidalantaw diri sa kapulisan nga motibo amo ang pagpangimon pambot sa bangod nga ginabati-bati ni karon ang relasyon sa babaye kag sa sining biktima nga kalain sa buot no sa nasambit karon nga suspitsado o kun ining leg-in sa babaye nga may tatlo na sila kabataan no nga nag-edad na 14 12 kag pulo diri ka tuig no. Actually napakigagutan naton kay na ang ining suspitsado no sa mismo nakapsel sa Pavia Municipal Police Station kag may ara sang paginulsol sa iya sining bahin bangod sa nahimo sini kag at the same time dogin basol niya pa no ang inisabit ka biktima nga kuntani no nagpati lang kay prayo sa natabo sining insidente Domingo sang Sabado sang gabi atubangay ining duha sa parlor kung sa diin gin kumpronta ya ining ginapayag ya sining karibal nga untatana no ang pag sibaw-sibaw siya sining live-in partner dira sa bay sabit karon nga salon bubusa pangod Mayo kung sibaw-sibaw lang eh. Kamagen? Mayo kung sibaw-sibaw lang. Ate, amo na ang hindi mayo kung may iban pagid. Magluwas sa sibaw-sibaw, ano pagid ang iban sining nga mga term? Ate, bulbusita. Aduaw da. Sa sabit karon nga walang alawang man ibaylot ang sibaw-sibaw sa sirib-sirib, no? So amo na no ang aging plastar, no? Kag mismo ang suspect bubusan pa the consistent no yung sining statement halikapon hasta subo mismo ang head sa Pavia Police Station nagahambal nga mismo siya gali naghambal man nga agin konfronta yan ini kay di man siya kali gusto sa nga mo nimo nga maglabo sa buntob lang nga magpangluthang kay Sabado sa gabi amo na iya ang nagakatabo kon puno na gid katama ang gantangan sang isa ka tawo Bombo Jomar. Diin gid asta diin gid asta abi ang ordinaryo sini nga tawo no kutob nga paubos magpasinsya no tigi na istorya mo naman sang eksakto nagapabalo ka naman sang sugilanon
ginpaagi mo man sa sugilanon sini nga matawhay, pero nagapakatig-agid yapon. Tidin gid biya asta Bumbo Jumar, no? Kay sino nga lang sa suspect na Arnold. Idol? Kayo abe, sino? Arnold Viejo. Arnold Viejo. Tining suspect nga si Arnold Viejo, hindi niya si Iso Cristo mo. Si Iso Cristo kapilagan ni magpatawad 77 times 7. Ti tawo man lang niya. Oh? Ti karon kay napuno na gid. Hindi man madala sa eksakto sining istorya. Ti kunti may natabo gid nga hindi dapat matabo. Ti mismo ang suspect nagambal nga hindi man siya tani gusto sa amo sining hitabo, ginistorya gani lalaki sa lalaki. No, ginpaandaman niya man. Kaya nun mo kay mamersa pa. Ti kunti ang matabo sini may milasyunan gini. Joms? Tiya mo to ang kabahin sang payagkaron sang sining suspisado kaglakip to sa pagpanglutang. Bubusam nga sunod siya aligasyon nga that time sa nagkitaay sila after sang gabi abito nga wide na wide to nagpromisa tong biktima nga mabulag siya wide to may settle pag-aga pagka Domingo mo na to nga nagkitaay sila liwat kag dito na nagdugang pagid ang kalain sang buot sang sining suspisado siguro napuno na kay isang pagkadto yato bago la kuno paligo ang suspect mo ang ining biktima sa sulod sang salon ko sa din dito man ang sining living partner. Bumbo Champ, tiya mo nang isa sa ginaplastadere kag galakip pan sa sining mga madugay na nga ginaugtom, madugay na siguro nga tago-tago sa suspitsado. Katiya mo na may mga conversation kuno nga luyag ipadilit ang iya sining living partner sila sing bata pag na nagagawa ang pangalan karon sa biktima nga si Joben, Bubusang Joben Hob, na may mga conversation kuno nga balsang nanay, at kung mag-chat gani, ang bala ng bata nga i-delete ang conversation. So muna ang isa to sa doon nagdugang pag-posible sa trigger man, sa siningan sabit nga suspect kung ano gid man abi ang ginatago sininga ati, di gusto nga makita kung ano ato yan sa conversation. Bubusang ang stati sa punto, naglabot na sa pagpanglutang ang natabo. So based rin sa kay Police Major Harold Rendora, ang hepe karon sa Pabia Municipal Police Station, sunod sa natungdan, based ro sa ilang sila na gather sila mga ebidensya. So inap na ini nga makafile sila sa kaso nga murder una bes sa pag ako man sa suspect sa nakatiro at the same time sa mga recoveries nga nakuha man dito sa lugar kung na-recover dito nga paggamit isang armas tutang. So sining nasambit niya nga suspitsado something yung gawon sa bungaga kung sa bungadlaw ang kaso nga murder batok sa sining nasambit nga suspitsado bumutsam kan suno kay Major Rendora nga kung tani kung may mga kasubong sini kay luyag man sini nga hindi na masulit hindi na pamamparisan ang mga kasubong sini nga mas mayo nga kung pwede madala sa police station, mabuligan kung anong makapabayo kay based sa pagpangkot naton kay naga-contradict ang statement sang babae kag ang sining living partner nga sunukapon nga bulagay ni sila. Pero sa statement isang lalaki, away isang formal nga pagbulagay abi kay una bes suno kay Major Rendora, hindi man sila kasal, way man sila sa kita nga dokumento nga may agreement sila nga magbulag man sila tagsa-tagsa nila karon Bubusam. So kung mga amo sini nga kung mag-live-in, so mas mayo nga madala sa police station may istoryahan kag ma-advise kung anong makamayo agod nga di mapabilin ang ilang sining relasyon kay apektado ang kabataan. Ani plus Major Rendora ang hepe sa Pabia Pente. Actually, yung gamit po na armas niya is essential po yun kasi element, kumbaga kasama sa element ng crime po yun eh. Yung paggamit po ng barel para sa pagpaslang ng tao. And
At the same time, baka magtanong pa sila na kasi yung break type shotgun is parang commonly unlicensed firearm na yon. Pero yung hindi na natin siya mapapatawan ng RA 10591 bagkus yung RA 10591 ma-absorb na sa pag-file natin ng kaso na murder. Okay. May background itong suspect dito kay base information na siguro mga last month parang nag-respond din kayo sa parlor, Major, anong nangyari doon? Actually yung sa parlor, hindi ko pa time yun kasi wala pa akong idea, wala pa akong personal knowledge noon. So ang nangyari lang, nangyari yung incident, nag-conduct ako ng background investigation sa suspect and at the same time sa ka-live-in, which is matagal na palang nangyayari yun kasi ang nangyari lang nung nakausap ko rin yung suspect, kumbaga sinabihan niya na before siguro nighttime before nangyari yung incident. Sinabihan niya na kumbaga mabigat na yung loob niya kasi ginagawa niya yung duty niya as bilang haligi ng tahanan para ma-sustain yung pangangailangan ng anak niya, ng asawa niya, pero sakit sa loob niya kasi yung asawa niya is may kalago yun na iba. Which is, kumbaga yun yung nag-udyok, yung naging motibo niya sa paggawa ng krimen. By the way, na-establish nyo, sir, na formal ba na naghiwalay itong dalawa? Kasi sa babae, hiwalay sila. Actually, wala naman sila. Hindi natin masabi na hiwalay kasi they are only on a dating relationship. Mga live-in lang po sila. Hindi po sila kasal, hindi naman po sila binasbasan ng mga solemnizing officer para kasal talaga, di ba? Pero walang pinakitang agreement na to, pumirma po na wala, no? Wala na. Parang verbal lang. Wala naman pong mga agreement na ganyan pagka not unless kung umarap sila sa solemnizing officer or sa pare or sa kung sino man. Di ba may kasulatan na kasal sila? Pero wala pong ganun, wala. Okay, sa suspect, sir, na ikaw na nakausap mo siya, nakita mo merong parang nanghinayang siya or nagsisisi sa ginawa? Siguro, sa aking assessment lang naman, sa pagkakausap ko sa kanya, may pagsisisi pero syempre mas namumuot pa rin yung sakit na ginawa sa kanya. Which is, siyempre sa kanya na yun, personal niya na personal na nararamdaman niya yun. And at the same time, kausap ko naman yung natanong-tanong ko naman sa mga kapitbahay sa wala naman siyang kahit dito rin sa aming stasyon, wala naman siyang mga criminal records, wala naman mga wala naman mga insidente na involved sa kanya. So, naman siya, okay naman siya. Pero yun lang, may mga times talaga na dadaan tayo sa mga ganyang problema. Siguro next time paalala natin sa mga kababayan natin na may po tayo, may andiyan po yung kapulisan para at least maiwasan natin tong maiwasan natin yung pagpapatayan, idaan natin sa tamang sa tamang paraan. Nandito naman po yung kapulisan na tumulong, at the same time marami naman po tayong pwedeng lapitan. So kayo nag-process ditong mga documents sa pag-file ng case? So possible ma-file yung case before ma-expire yung reglementary period? Opo. Actually, piniprepare na po namin yung mga documentary requirements para maka-file kami ng criminal information against sa kanya for the case of murder. So, syempre, kami naman po, hindi po namin na kailangan po talaga namin habulin yung reglementary period na 36 hours. Anyways, kompleto naman po siya. May mga inantay na lang po kami mga request galing sa sa ibang unit na ni-request namin para mamaya masabitan namin to sa National Prosecution Service. Sa babae na mayroon siyang affidavit? Or i-check ko po mamaya, sir, no? Kasi wala pa po sa kanya yung case folder. Pero I'll just give you an update pag okay na po. Ang klaro, ngayong araw yung kaso? Yes po, opo. Joms? Si Major Harold Rindora, Hepe Kasabihan Municipal Police Station. Actually, based to sa statements ni Arnold, kung basihan talaga yung bubusam, hindi gid kasunod siguro sa agreement, nasabit karon nga biktima kay that time kuno sang nagkita ay sina prior sa natabo sini naghamban ni ang biktima nga hindi siya magabulag, no, sa sining living partner mo man siguro siya sama sa nag-trigger mati kun humana nga sining desisyon tiway na siguro ma-control tong emosyon
hasta naglabot sa pagpangluthang hapon mo Sam. Anong leksyon nga makuha si Dre Joms? Ati amo tong ambal man sang suspect kasi kung gusto mo sang hindi ka mo hindi ka sulod sa relasyon nga magamo. Do mo na bla? Doon nagamo pagid tapat ng paminsaron ko. Ang pinakasimple lang sinadra, bala mo kung ano, Joms? Hindi mo pag-angkonon ang may nagaangko na. Di bala, ining si Joy ginaangkon. As a matter of fact, may 3 sila kabata. Ni Arnold. Yes. Ti karon ining biktima, ginaangkon yaman si Joy. Ti nangaking tong isa nga nagaangkon gidiya sa kay Joy. Uti tiniro sa. Ginhambala naman siya nga kung pwede untaton niya na, kung pwede hindi na siya magbalik, hindi na siya magpakita. Kay pamilyado ang babayi nga luyag ya sini angkonon. Pagkadasong adlaw nagbalik na siya para panindugan niyang pag-angkon niya sa kay Joy. Kunti subong guba ang palangabuyan ni Arnold. Priso siya. Tapos paano na lang 3 yung sining mga kabataan? Amo na bla? Isa pagin sinatira, hambal sang kilala ko kung pang-os na gani isang ido ang tulan, notisyari bla kay kung tingwaan na sang kung tistingan na sang isa pagi kaido nga gawon ang tulan nga napangit na sang isa kaido, may naway sila. Dagla Joms? Amo nang amo nang gin plastad diri karon nga kinaryo amo mo sa investigation diri sa pabiyag municipal police station kasi kun in short kun hindi na pagilapti dabis ara malanggali. Ara malanggali. Amo gani uli ko lang mambal kay practice do sa bla. Kay ginabantayan mo pa kuanay base mambal ko mambal ko ti pariyota. Pero mas mahin yang lain yang imo. Ano gani liwat to? Kung hindi imo hindi pagilaptik. Okay. Sige Joms, salamat gid. Tama na babutab, latest si Record Plastada tudugang mga development sini adre sa ibang nga public affairs program sa Bombo Radio. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Gapalagas magiding isa ko kamigo. Ambalya kon hindi mo paghilabtan para nga kung hindi mo paghilabtan para hindi ka pagmilasyonan mo. Patal pagiding istorya imo noy. Sige Alang-alang na ginapa ato na bingat simpo. Diri sa pagpangalagan sa Bombo na isang iban nga mga balita, bantayan nyo sa Iban Sinmanusin Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa Black Time Program kaupod sa kay former board member Manny Galyar. Isubomot siya mablanco over gabilin sa imo. Sa manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Oras. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kagin pangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan.
Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sinya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa text kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa Banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa Banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa Banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Ang oras sa bilog nga kapuluhan sang Pilipinas sa 1:44 sa kapunanon. Kamusta mga suki naton sa kahanginan, mga kautoran naton sa 180 ka barangay diri sa siyudad sang Iloilo, sa 7 ka mga distrito
sa syudad sa Iloilo mga kabayanan. Kamusta mo tanan-tanan? Mga suki naton sa bilog nga kalibutan sa mga viewers sang Bombo Radio. Kamusta ka mo? Lunes ng edisyon sa ato sini palatutunan. Disembre na gayad ba? Disembre na gayad. Ang tiyempo mga kabayanan, mabulubog na gani ang Disembre. Kag malipot na ang adlaw, kag alas 6 pa na sa ngapon, madulom na, diri sa aton sini nga palibot. Disembre 2 na kita, subong mga kabayanan. Nagatamwa naman kita sa year 2025. Lapit na lang, ang year 2025 mga kabayanan, nano naman ayan ang kapalaran na tanan sa sining tuig, kabay pa nga mangin mainuswagon kita tanan sa palaboton nga year 2025, kag sa palaboton pagid nga madamo nga mga tinuig mga kabayanan, kag 5 na gid lamang kabulan mga kabayanan, lapit na gid lang 5 kabulan, sumugod subong antes ang bulan sang Mayo, ang ginaangan-angan sang tanan sa bilog nga Pilipinas. Sadya na gani, no? Ang local election mga kabayanan. Basta eleksyon niya, magasto na sa kwarta. Kung wala ka sa galastuson, lingin ulo mo, di ba? Sa mga kandidato da, lingin ulo mo. Kung wala ka sa kwarta, ang leksyon sini mga kabayanan, basta wala ka kwarta, wala ka pundo, hindi ka nalang magdalagan mga kabayanan. Sa politika kay manti, natural kag normal na yan mga kabayanan sa politika, nga magasto kagid sa kada eleksyon mga kabayanan. Sa piyak nga bayan mo ko damo, damo na mga display sang Christmas lantern, Christmas light sa mga kabalayan, kag matahom nga Christmas light sa mga plaza sa mga kabayanan. Diri sa syudad sa Iloilo, matahom mga plaza ang mga lalantawon mga kabayanan, naga-line-line nga mga Christmas light, kag amo man na sa mga kabanwanan, gasto na naman, no? Porque kasadyahan man, ang banwa ya, kag ang lugar iya nga may Christmas light mga kabayanan, ginapatahom nila ang ila sining plaza mga kabayanan. Kaya manti, kung mayor ka sa isa kabanwa, kag malinong kaimoto, kag way kag isang suga, nga panami-nami, hindi man magbili magtawo sa imo, kayan ka man sa tawo, sa sunod ng eleksyon daw, nag-atras nitla sa imo ko na ay imo sa mga plaza, hindi mo pa manami sa tiyon sa bulan sa Disembre mga kabayanan, kag sa piyak yung bahin, nagapalapit na gid lang, nagali na gumba na, kung gabi, diri sa syudad sa Iloilo mga kabayanan, masyado kagahod, bangod sang practice sang mga nagakalain-lain nga mga tribo para sa dinagyang festival sa masunod nga tuig sa bulan sang Enero mga kabayanan. Amo ni mga dalagko nga mga ginapaabot naton sa masunod nga tuig mga kabayanan. Ang mga kahiwatan diri sa syudad ka probinsya sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo may araman nga kasadyaan festival ang patigayon noon sa pilayak ka mga kabanwanan diri sa probinsya sa Iloilo. Sa piyak nga bayan mga kabayanan, padayon ang kauswagan sang syudad sa Iloilo. Let us continue to rise, syudad sa Iloilo. Upod sa kay incoming city mayor. Dali na lang. Incoming city mayor Inday Raisa Treñas mga kabayanan. Niya masyado gini kautis pangimanwa. Niya damo gini nabalaan si Inday Raisa sa pangimanwa mga kabayanan. Kung paano mapauswag pagid ang nag-auswag nga syudad sa Iloilo. Sa subong palangadaan, balaan niya na kung ano yung moon niya. Diri sa syudad kay manti. Adlaw-adlaw nagaribot. Adlaw-adlaw mga kabayanan nagainunanon sa mga nagakalanlain nga barangay. Diri sa syudad sa Iloilo mga kabayanan para sabon nga mga inadlaw pagpungko niya bilang city mayor ni Inday Raisa Treñas, mabalaan niya na kung ano ang nakakadapat kag nakakabagay nga himoon para sa kauswagan sa mga pumuluyo sa mga kabarangayan
diri sa syudad sa Iloilo. Upod kay Vice Mayor Jeffrey Ganson. Way punaw way punaw si Vice Mayor Ganson. Sigurado way dua-dua Vice Mayor liwat si Vice Mayor Jeffrey Ganson. Balaan nyo naman bata ni Anay Senador, Anay Mayor, Anay Congressman Roding Ganson, Jeffrey Ganson sa pagka-Vice Mayor. Kag of course, ang tanan nga kandidato mga kabayanan sang Team Uswag sa idalom ni incoming City Mayor Inday Raiza Triñas. Upod kita sa padayon nga progreso sang pamilyang Ilonggo, Uswag, Iloilo. Welcome to the City of Love. Sa piyak nga bayan mga kabayanan, apisar sang na mainit-init nga panahon naton, no? May update kita karon sa dengue cases diri syudad sa Iloilo. Pero di na daw nagnubo-nubo, daw nag-apat na lang ang bago nga kaso sa dengue mga kabayanan. Kalooy sang mahal nga Dios, ginkaluyan kita mga kabayanan, kag nakahibalo ng mga tawo sang ila sinipaghimuon kung paano awayon ang ining Aedes aegypti mga kabayanan. Way na sa mga kautoran naton nga doon dalman gid, pila na ni kabulan nagapabilin anom gihapon mga kabayanan ang mga nagkalamatay sa piyak nga bahin ti daway mantom ti gayon. Ang report nga may low pressure area sa Visayas kag Mindanao mga kabayanan. Amo ni kon kaysa nagagom-gom diri sa ato sinipalibot, pero wala man magdevelop nga isa ka bagyo mga kabayanan. Ang tong report nga low pressure area sa piyak nga bahin. Mano abe? Now, nagipos si former President Digong Duterte mga kabayanan. Kung kaisa daw hindi mamapunggan ang bibigya, ang babaya kung kaisa daw hindi mamapunggan sa mga hindi man mayo nga mga tinaga, daw nagipos sila ni Vice President Sara Duterte mga kabayanan. Matapos nga nagpandam si Presidente Marcos mga kabayanan nga hindi pag-ibaliwala ang mga pamuyayaw ni Sara kag ni Digong, ang mga pamahog ni Sara, mga kabayanan ni Vice President Sara Duterte. Amo na gani nga si Vice President Sara Duterte giniimbestigaran sa NBI bangod sa pamahog sa presidente mga kabayanan. Hamak ba presidente hugon mo yang nga kuan mo tabo si mo ipapatay mo man. May gikontrata ka na imong tao nga ipapatay mo man ang presidente, ang first lady, ang speaker of the house, masado kabugat, ang klase sa mga tinaga ni Vice President Sara Duterte mga kabayanan. That is why nga ipilad siya sa kaso. Sige ang investigasyon sa National Bureau of Investigation mga kabayanan. Samtang naganganahan kita sa kay Kagawad Miguel Triñas mga kabayanan sa pila ka mga importante nga mga bagay nga ato ni pamangkot sa iya, no? Daw maigo gid si Vice President sang 125 million confidential fund mga kabayanan nga way ni mabali kung paano gingastos kung diin nagtupa ang ining 125 million pesos mga kabayanan confidential fund. Samtang nagaangan kita sa kay Kagawad Miguel Triñas mga kabayanan, tiyamak mo nga ning may mga ang ara si Kagawad Triñas, ara sa tunel niya. I-check na to, sinimantinon mga kabayanan. Si Kagawad Miguel Triñas, ari sa tunel niya. Kagawad, good morning, good afternoon. Live ko subong sa Bombo Radio. Good afternoon, Kagawad Triñas. Good afternoon, Ged Manny, no? Kag sa tanan ga pamati sa Bombo Radio. Now, kamusta ka, Kagawad? Okay man, Manny, no? So, kagina, halin man kami sa Kalumpang, naglibot man ang atong grupo, naglibot kita sa aga pa kita to, mga 5:30, halin sang aga, hasta 9 o'clock sang aga, no? Naglibot kita to dito. Bilog nga grupo sa Team Uswag, no? Oo. Ang araman si Vice Mayor Jeffrey Ganson, si Inday Raiza Triñas, kag ang 12 naton ka konsehales ang libot dito. Kamusta ang pagbaton sa inyo sa mga pumuluyo sa mga kabaranggayan, Kagawad? Ang pagbaton sa mga pumuluyo, no, kahapos, no,
ang mga ang kapitan naton, ang mga lideres naton, ang mga kagawad, ang SK, ara sa aton grupo. So, do mamagaan ang pagbaton sa grupo naton. Ang nag-upod gani libot sa amon ni Yang, ni Malabor, kag ni Akap, mga 30 kabilog, no? Nag-upod sa amon libot na mga taga-Kalumpang. Daw kasadya lang yan, daw nag-rally lang kita to sa Kalumpang. May makasadya, gid. Sabi mo mga Kalumpang na ang bot ko ninsakto ko, damo ng pinakadamo ang abutante diri syudad mo. Takto no, amo na ang Kalumpang ang pinakadako gid na barangay diri sa siyudad sang Iloilo. Amo na nadugayan man aton libot. Actually, hindi pa ganito nga aton na libot, no? So balikan pa naton ang Kalumpang. Pero ang pagstorya naton sa mga lideres naton, kalain-lain na mga zone. Pero kanami na ang ila pagbaton sa grupo naton daw tamaan gid mag-an. Kaga pa siguro gid na ang mga lideres naton daw hapos sila palapitan sa grupo naton. Ano ang plano nyo sinikagawad, no? Total na istorya naman naton. Pag-abot sa campaign period again, officially, pag-abot sa campaign period, makaukos ka mo sa kada barangay. Yes, no, ang plano naton, subong ginatapos na pang house to house. Pagkatapos na isa pagid kalibot, tapos base kung kaya pa libuton pagid ka isa, tapos makaukos na lang kita sa uli. I see. Anyway, damo pa timpo 5 pa bulan. Takto gid no, ang amon ginaobra sang grupo naton sa isa ka adlaw, mga 3 or 4 ka barangay ginakadtuan naton. Kay gusto man naton mapakilala ang mga bag-o naton na grupo, kag makita man ang mga ang ginahambal man naton kung ano man ang naobrahan sang syudad sang Iloilo sa aton mga pamuluyo. I see. Sige lang, no? Libot na rin sa syudad. By the way, kagawad, no? Sa ilo kita sa aton nga pamangkot, no? Mamangkot ko sa imo, anong status sang aton nga loan para sa aton nga public market? Actually, na-aprobahan na gid sang council, I think 2 weeks ago. Amo na ang sang city architect nato na madelay lang gamay ang lapas. Pero ang lapas market, pero nga haro kag Arevalo, I think next year matapos sa mga second quarter. Ang madelay lang gamay ang lapas kay dako ang ginubra pagid nila, nagkutkot pagid sila for the drainage. Kay kung hindi nila pag-ubrahon mabudlayan gid sa ulihi. Pero ang haro big kag ang Arevalo manog tapos na lang na ya. Gamay na lang ang ulubrahon, no? Kag siguro mga finishing touches, mga pintada, ang sa sulod sa tindahan mga pipeline nila kagunano pa mga ulubrahon nila kagawad, hindi ba? Actually gamay na lang. Ang Arevalo nakita ko nag-agi kami to kagina. Ang mga pintahan naman lang ang kulang. Actually daw naatupan naman lang. So gamay naman lang na. I think mga second quarter next year matapos na. Siguro ang loan ta ni kon matapos second quarter by next year guro mapag-release ang loan sini bira-bira na din obra guro. I think na ma-release na ganing loan sa December mo. December, so, no? Kung ma-release na ang loan, masugod-sugod naman ang kontraktor para matapos naman ang iyang mga obligasyon sa aton market. Kampiyon no? Ang problema sabagay ang city government may magpobra sa nga Mandurriao nga ni. Ang Mandurriao, so nabaluan sang city government na wala gali second phase, no? Ang inobra sang syudad, ang syudad na lang mapatapos ang Mandurriao market. Sa luon na lang sang syudad. Kaya wala gali budget ang Mandurriao market para matapos na. So ang obrahon sang city government, ang city government na lang mapatapos ang Mandurriao market para makasulod na sila. Ayun to, kung may idea ikaw kung mga pila pa kamilyon ang ginakinanglan sang Mandurriao market nga rin nga daso nila isos
Ang estimate do nakita ko daw 250 million pagit ang kulang sa Mandurriao market, no. I think no, gamay lang gali na 250 million, no, gamay lang gali na pasudlan nila sang kwarta para dala gali sa phase 1 nila. So madako-dako pagid ang ulubrahon sa Mandurriao market naton. Pero nagpasalig man si Mayor Treñas na saluon na lang ang proyekto para matapos na lang. Very good, no? Kaya man ti sakop man isang syudad, teritoryo man isang syudad, sakop man isang ni Mayor Triñas, disponiring na lang inyo ni kagawad. Disponiron ta na lang na suluon na lang isang syudad sang Lilo kay matapos na ang iba na market. Maulihin naman ang Mandurriao. Kaluluoy lang mga vendors dala sa Mandurriao kay gimpromisahan sila na tapuson ang market nila. Wala gali budget para mapatapos ang market. So ang city government na lang masalo para matapos na lang para mamayo man ang ilang negosyo, tapuson na lang sa Iloilo City Government. Mga mo nagili ko babaya mo na patay na pasalig ng limang tao da. No, amo na gani nga budlay da gin pasalig gid sila na may kwarta. Wala gali kwarta. So amo na lang ang gin sulbar na lang ni Mayor Treñas ang problema para mapatapos na lang na. I see. So mayugid ang balita sa taga distrito sang Mandurriao, no? Ang syudad sang Iloilo, sa dalom ni Mayor Triñas, amo na lang mapatapos sang Mandurriao market, ha? Kaya ginapasalig man lang sa ibanda, kung pula pasalig lang ni, buwas ni, 19 forgotten, amo na bla silang iban bla, sanom tapos na, 19 forgotten, no? So, pila gani ka mga market ni tanan ang aton nga ginlunan na kagawad? Ang ginlunan naton ang tatlo. Ang Arevalo, ang Haro, kag ang Lapas. Ang duwa kadalagko ng market, ang Super, kag ang Terminal, kag ang Central gali. Ang gin-PPP na naton. Iyan na so, sa SM, Oo, sang SM na iya. Ang Mandurriao, amo na gin ayo gid sang una na siya maubra, so gin paubra. I see. So, why pa ni mampisahan ang pagpasige sa Mandurriao market? Ang Mandurriao market na I think may nag-committee report si Johnny Yang na natapos na ang phase 1, ang phase 2 I think in turnover na sang DP sa city government para masugudan na lang ang process. By the way, no? Mayo gini nga balita kag mayo nga balita ngang lonta ma-release na posible before the end of the year, no? Kag by next year, basta mga January, tapos na ni tanan na kagawad. Yes, no. I think December na eh. I think makasugod na gina mga kontraktor ang tatlo ka market, no. I think January na gina sila makasulod kay damo na holiday subong kung December, no. So nagpasalig man sila ang nila timeline, isundon man nila kag kompleto naman mga gamit nila, so tapuson ginila ang ilang mga obligasyon. I see. Ang oras sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas sa alas 2:03, nagapamati ka mga kabiyanan sa ato sini live interview sa kay Kagawad Miguel Triñas, no? Nakanto kita Kagawad, no? Kabalo ko nga ikaw gid nagpaningwa sini, no? Imo gid ni ordinance kag kanami sining ordinansa mo kay ti ang ginatipan sini di mga ido, no? Sapatan. Kung may ara kita ginatawag nga women desk sa police station, sa mga pulis, may ari makita nga dog desk sa police station. Para maproteksyonan sini ang aton sini nga mga kasapatan. Pwede mo kita masugiran sini Kagawad sa detalye sini? Actually, ang amonin ordinance gin pasar council kag ako nag-author, no. Gin pasar naton I think 4 months ago. Ang ordinansa naton ang animal welfare, no. Ang animal welfare, how to be a responsible pet owner. Ang aton ginbutang da
kung may mga problema sa mga ginasakit, ang mga ido, mga kuring, wala ginapakaon, mga bagay bala hindi pwede ubrahon sa mga kasapatan, pwede na naton makareklamo na kita sa mga police station. Sa ordinansa naton may animal welfare desk na sa tanan na police station diri sa syudad sang Iloilo. So pwede na sila ka-attender sa mga reklamo kung may mga reklamo aksyonan Manila. Ang sa ordinansa naton may plano pa kita ibutang na may animal shelter kag animal dog pound naton. So amat-amato naton kung ano pagid mabulig sa syudad sang Iloilo para sa kasapatan naton, all out man ang city government. I think may ara ini ang imong ordinansa nga multa o kon nanoda. Ang multa naton, ang first offense 1,500, ang second 2,500, tapos may maximum naton I think 5,000. Kung mapamatudan ikaw nga ginapintasan mo ang ido, ang kureng dira, no? Amo na guro, no? May yes, penalidad. May mga penalties kita ginbutang. So, damo pa lubraon sa ordinansa. May gintukod man kami ni Councilor Ele Estante, Animal Welfare Council. Hopefully, makasugod naman kami meet sang Animal Welfare Council next year para kung may mga ululubrahon pag sa ordinansa, itulod man namon ni Councilor Eli. I see. So, mayugid, no? By the way, babalik kita sa loan to. Pila gani ni tanan ang loan sang mga tindahan ni public market? Ang total loan, hindi lang gid ako sure, no? Pero gin-aprobahan sang council, I think 250 million, no, ang last. Or 300. Hindi lang gid ko sure, ho. Okay. No. Now, kadto kita sa sining payout, no? Nagligan ka semana, da may ara kita nga payout diri syudad, no? Kag subong nga semana, daw sige-sige din nga payout kagawad Miguel? Yes, no, damo kita naka-payout man ang grupo naton para sa atong mga pumuluyo last week, no, duwa ka adlaw. I think ang na-release man sang budget sang ginpangayo man ni Mayor Treñas sa sa national agency, I think 10 million man na-release last week, no. Ang subong na week, I think ma-release naman kita 10 million para makabulig man sa aton mga pumuluyo. Damo pa si Mayor Treñas ihatag para sa aton mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. I think may mga doli tupad bagid kita, no. Kung hindi malaga subong na tuig, January ipalagas ni Mayor Treñas. Ang niyang payout ni isang nagligad nga 10 million ang na-release, kag sumong semana another 10 million, lain niya sa doli tupad. O lain niya sa doli tupad. Ang mga 10 million na sa mga lain-lain man ng mga sektor, no. Sa mga tricycle drivers, sa mga vendors. So, mga lain-lain, mga sektoral ni siyang ginapag-releasean nato. Ti mga pilang tao ni isang nagligad nga semana? I think mga 3,000 man nangataga nato, no. Bawas kadako, no? Ang subong na week, hindi lang gid ko sure kung pila ang numbers, pero the worth man 10 million naman ang pangataga naton. Sa kadako nga bulig ni para sa mga kauturan nato, labi na gid ang mga pigado naton nga mga kauturan. Disimbre pangadaan subong kagawad, kadamo sa mga balaklon, kwarta mga kinahanglan sa mga pila ka mga kauturan naton kagawad. Amo na gani, no, timing man ang pang-release ang budget para masadya man ang Christmas ang aton mga pumuluyo para hindi man masubo ang Christmas nila. Amo gani. Amo ning pinakamasadya nga bulan sang tuig ang Disyembre. Tikinanan ang kwarta dati suway nga may mga 13 months, may mga Christmas bonus, may mga iba pa dira nga mga balaklon kag mga benepisyo sa ato sa mga kauturan, no. Now, kadto kita kagawad, no. By the way, nagapanginbulahan kita, no, sa effort ninyo ni Mayor Treñas nga matagaan gid sang bulig ang mga kauturan naton diri syudad sang Iloilo
Amag mo pulo ka milyon, ha? Kag nagligan ka si mana, pulo ka milyon, mga 3,000. Ha? Amo ning pabugal. Subong mga kabiyanan, sang 3 years administration, ang ining payout na 3,000 ang mga kauturan naton. 3,000 ang malipay sa pamilya nila. Ti subong nga si mana, pulo man ka milyon ang ipagwa ang kwarta nga payout sa mga kauturan naton diri sa syudad sa Iloilo. Now, kadto kita kagawad sa building dara sa may SP building. Humana na da? I think manog tapos na gid lang ang legislative building, no. Nagdelay lang tungod may iban pag ginagin construct na ang elevator do gina-order gina siya special order, no. Ang gusto gid ni Mayor Trenyas daw high quality ang elevator kay gamay-gamay lang ga guba ding elevator naton diri sa City Hall Subong, no. Gusto ni Mayor Trenyas to high quality gid para hindi man mabudlayan ang aton mga pumuluyo kung sino daga sulod sa legislative building, no. I think patapos na malang na may give it daw second quarter man subong na year ginhambal man nila matapos man nila. Sa mga Lester Merkele, makaabot pa ni. Mga last termer makasulod pag sila base maka 2 months 3 months pa sila base sa bago na building diri sa legislative building nato. So daway naman ta mangkot sa imo kung tani of course ngati pila pa ka mga palabukutan non puno lang alang chimputa lastly na lang no singit ko na lang ni na approve na ang 2025 annual budget kagawad. Yes, no, na-aprobahan man sang council ang budget sang syudad sang Iloilo, 4.1 billion ang ginaprobahan. Damo gini na programa para sa aton syudad ang mahatagan man sang budget, no. So man gin pa siguro ni Mayor Trenyas ang budget ni makabuli gini sa aton mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Di kung kumparar nato nagligan nga tuig din dako. Mas dako ni Subong, I think sang last year 3.6, 3.7, nagdugang 600. Though kay kasano to nag-COVID, no. So ang nagnubo ang budget naton, so subong madamo gid ang programa mahatagan man naton sa diri sa syudad sa Iloilo. Okay. Salamat gid kagawad, base may dugang ka pa, no. Tagaan ka lipot lang ang timpo sa pagpamilin sa aton mga kauturan. Ang ako pangabay gid ang greet lang na lang kita advance Merry Christmas sa aton mga pumuluyo kaupod kay Mayor Trenyas kay Inday Raisa kag sa Team Uswag. Advance Merry Christmas kit inyo matan. Okay, Merry Christmas man na advance kagawad. Thank you gid. Thank you good money. Inyo na batihan mga kabiyanan si kagawad Miguel Trenyas, kung tani may pila pa kita ka mga pananawan, no, sa sining mga interview naton kay sa kay kagawad Trenyas. Nagtaas ang budget sa syudad sa Iloilo, annual budget. Buta balon mga kabiyanan, ang dako nga budget, butang balon sini, taas ang aton tax collection. Taas ang tax collection naton. Ang nakolekta naton nga buwis mga kabiyanan, nagtaas. Nga nagtaas. Bango din na mga kabiyanan sa mga negosyo nga nagasulod diri syudad sa Iloilo. Madamo ang mga negosyo nga nagsulod diri sa syudad sa Iloilo. Kung damo ang negosyo mga kabiyanan, kung maayo ang lakat sa negosyo mga kabiyanan, maayo man ang aton sini tax collection. Kung maayo ang aton tax collection mga kabiyanan, nagataas man ang annual budget sang isa ka lugar mga kabiyanan. Kag nagataas man ang share sa ginatawag nga National Government Tax Allotment. Ang natawag lang sa unang IRA bala, Internal Revenue Allotment, nagataas man na. Basta taas ang imo sini nga tax collection, kag ipasa mo na to sa National Treasury, ang Central Office na mga kabiyanan, ginabalik man nila dire sa syudad sa Iloilo. Sang mataas man ginatawag nga IRA. Ang balanta na dugang mga kabiyanan, kag ining loan plan no? Kung hindi kita mag-loan mga kabiyanan, paano ta maimprobar ang isa ka lugar?
kay ginamalisahan sa iba ni. Ang balanta ni sa Webes nga adlaw mga kabiyanan kay daw lang alang naging panahon ta. Padayon tani ang loan mga kabiyanan. Kay man gina pamulitikahan sa iban. Ti kunita mag-loan abi mano kita. Ano yang nga buha pamuyayaw sa iban? Ako na may kong aton nga mga public market dire, mga plasata ni Mayo. Ano yan pa panamya pa muyayaw sa iban sini mga kabiyanan. Ala na gidaton sini garing nga panahon diri sa aton ni palatutunan. Magapanumbalik kita sa Webes nga adlaw sa diri sa aton ni palatutunan ining inyo alagad si former board member Manny Galyar. Nagasiling nga badamo nga salamat sa inyo. May adayad nga hapon. I shall return. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 1 to 7, 2024. Ang Disyembre 6 mo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Disyembre 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Retro Band is set to put you in the December mood bangod sila maghahatag sa isa ka great musical show sa Disyembre 7, Sabado, sa Concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa diyon sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Christmas edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa diyon sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will ilabi na gid sa sini nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag pagigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang Home of La Paz Batchoy.
Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang Lapaz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang Lapaz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix ang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kay isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang pinakauna nga department store sa Pilipinas ginbuksan sa Iloilo sadtong 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablos ang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized.
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Disyembre na. December 2 kita today. Beautiful Monday. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. I hope na yun very enjoyable ang inyong weekend and something significant happened that's really worth sharing diri sa KLP. So if you have something to share with us, pwedeng nyo ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon, pwede nyo masulat ang inyong mga istorya and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky, City Tower, Maple Street, Iloilo City. Kay Disyembre 2 na, pila na lang kaadlaw bago ang Pasko. Check ta sa aton yung Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, exactly 23 days bago ang Pasko. Hala. Wala tani, hindi talang ni mabatsagan, no? Baw, pispiras na galis ang Pasko. Eve na sa Christmas. Anyway, since Christmas na, or hindi man Christmas Day, hindi pa gid man Christmas Day, but since December na. So, na-play na kita sa inyo sang Christmas song, of course, courtesy sa Bombo Radio Philippines. Aring aton nga ang bahanon, Christmas song para sa inyo, the first time that we're going to play a Christmas song diri sa KLP from Elmar John Bolaño. May Pasko man gihapon. Good afternoon and welcome sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Wara takon ginbunag amanggaranon. Nahisa ko sa mga bata sa amon. Pagustusan na bisan ano, pangayon kasubukay bigado tamon mo. Pero si tatay puwerte na kapisan kang paglaom wara na maduraan. Isa kadlaw tanan naglisensya susunod bulan mapaabron tanan. Tatay ko, maghandam ka. Tatay ko, malangga ka. Tatay ko, paglaong ka. Kang aton pamilya. Kapikado tapuso nuron, tatay ko paalam nuron sa imong pagbalik pamilya ta masulhay na.
Kalibutan ng ana kontrata. Siyam kabulan tanang nga madura, pero mapaskuan na tayo diin karon. Babatsyag manabi sa amon. O Diyos ko, si tatay lang irikalo, presensya niya lang masadya na ako. Antes kang Paskwa, si tatay ginpauli mo, apang suludron kang kahoy nga rektanggulo. Tatay ko, sa diin karon, tay manupas kuwan na nakaginbayaan mo ang imo pamilya. Dahil bisan pikado lang kita, basta kumpleto kita. Kung mahagapot ang Paskwa, pero kang Diyos ginbawang ikaw. Ang Paskwa masubok, ang tatay kami nawadhan. Apang may rason ang tanan, may plano ang kahitaasan. Espiritu kang Paskwa magapabilin sa amon. Bisan si tatay wara ron, may Pasko man sa gihapon. Tatay ko, sa diin karon, tay manugpaskuan na nakaginbayaan mo ang imo pamilya. Kay bisan bigado lang kita, basta kumpleto kita. Kung mahagapot ang Paskwa, pero kang Diyos ginbawi ka. Kung mahagapot ang Paskwa, pero kang Diyos ginbawi ka. A very melancholic song, quite sad Christmas song, but sige lang, no? Difficult moments in our lives create strong persons out of us. And when we are in pain, we feel so very close to God. Good afternoon, gid sa inyo. May Pasko man gihapon, Elmar John Bolaño. Today is beautiful Monday, December 2. This is Tita Regine, and today, maghahatag naman kita sa inyo sa mga istorya nga aton nga kinakalingawan everyday from Monday to Saturday diri sa kahapon lamang program. So welcome everyone. Unahon tayo ning sulat sa aton ni 14 sang uton. May intro siya. Dapat kuno sang tagkalalag ko pa inigin padala, pero sabat ko, better late than never. Ever dearest, Tita Regine.
Madugay ko na nga luyag magsulat, liwat, sa kahapon lamang program mo. Liwat, kay man, ikatatlo ko na ini. So, kigid kami nga mag-asawa nga nagapamati man. Tita Reg, 16 years na siya nga nabulag ang duwa ka mata. Ako gani subong, mahina naman ang panulok ko. Suno sa hospital nga among nga ginkantuan, ginpa-check upan, early stage of cataract sang pagpakonsulta ko. Pero, ari na naman ako, kag nagsugod sa pagsulat. So, ari ang story number 1. May kumpari kami sa kaipi nga barangay, Santa Rita. Amon iya, taga Santa Monica kami. Pigado gid si paring Igna, pero mapisan. Gapamanday siya bilang timbang sang mga karpentero. Sa ulihi, nabalitaan na lang namon nga gindala siya sa hospital sa Iloilo. Gani naghimos ako sa pagbisita sa iya sa hospital. Pero, nagpauli na sila sang iya balo nga utod, kag didto sila sang iya nga utod, nagdayon sa Banwa, sa agalon man sang ila utod. Didto sila sa servants' quarters. Didto ko na siya ginduaw, puwerte siya kaniwang, kag ginahilanat pa, TB gali ang iyang balatian, kag malala na. Ginatagan ko siya sang 50 pesos, kag singganan, nga bakal ka sang naluyagan mo. Mga 25 years ago na ini nga natabo, kag medyo dako naman ang 50 pesos ang sadto. Ambot sa sobra ko nga kaluoy, ginhalukan ko pa siya sa agtang kag magpauli. Pagpila ka adlaw, nabalitaan na lang namon nga nagpauli na siya, pero nasulod na sa lungon. Nagkadto naman kami nga mag-asawa para nga mag-amot kag magpangadi. Nagahilibion si Mari Gloria pagkakita niya sa akon. Ay abaw mare, hambal niya. Paglumbos mo nga nagduaw ka na, nagpangayo nga baklan sang tsinelas, kay upod na kuno ang iya nga tsinelas. Siko gani mga tsinelas manang imo, wala ka na gani inog bakal bulong. Pero hambal niya, sige na, baklan mo lang ako. Tiyambal ko may kwarta kahaw. Tapos hambal niya, ari ginatagan ako ni Mari Linda. Titagpulo man lang sa una, ang marka dragona balang at tsinelas. So dali-dali ako nagpatsenda, kag magbakal sa tsinelas, kag saging, nga isa ka sipi. Nalumbos lang ako, pagbalik ko, patay na siya. Tapos hambal niya mare, linglinga bala sa sulod, sang lungon, ginbutang ko sa anang tiyan ang tsinelas, kag ipabalon ka na. Salamat gid mare sa pagduaw mo sa iya. That ends story number 1. And here goes story number 2. Sa amon barangay, kung kaisa, nagasunod-sunod ang mga nagakapatay sa mipaabi mga senior citizens. Hindi ka halos makapamanyo sa sunod-sunod nga alamutan. Tita, wala gid kami gapabungol sa mga bululigan. Isa ka adlaw, may kumari naman nga napatay. So gahibi ako nga galakat sa dalan, siling ko, Lord, paano naman ako makaamot? Wala gid ako sa nadumduman ihatag. Nagahibi ako nga nagalakat, hambal ko, Mama Mary, tudloi ako, kundiin ako makadto. Si Marie Connie B. Paabi ang labing gakinahanglan. Tita, basa pa sang luha ang mga mata ko. Pagduko ko sa lupa, nalapakan ko patani ang 500 pesos nga bill nga gapilo, kag medyo nabasa pa sang talithi. Siling ko, ay do kwarta man ini. So naglingas-lingas pa ako antes ko ginpulot, kag sirangon sa kasanag sang adlaw, kun hindi peke. Malipayon ako nga nagpauli. Siling ko, sito. May inugamot na ako sa namatyan. Nakapulot ako sang 500 pesos. Ari, ginsulod ko sa sobre. Kagdalhon sa namatyan. May dungan pa sa ilaya nga patay man, 200 lang ang ginamot ko kay manggaranon ato sila. Nagpasalamat dayon ako kay Mama Mary, paagi sa pagpangamuyo. End of story 2. Let's start with story number 3.
Tita Regine, ang ikaduha ko nga bata, taga Quezon Province, ang napamana, permi sila sa evacuation area, labi na kung malain ang panahon. Duha ka lalaki ang iya nga nangin bata, kag didto naman nga nagkapamilya. Nagtinguha ang bata ko nga magpa-abroad. DH siya sa Singapore, mga 5 man ka bulan kag makakontakt siya sa balay. Sa una, permi nagapangumusta, ani nagpa-Singapore, wala ka contact mga 5 months. Isa ka adlaw, ginahilanat pa ako sadto. Nagabot ang apo ko nga soltero. Nanay kag tatay ang tawag niya sa amon. Kay sa tiya niya sa balay siya ginbilin sang iya nga nanay. Dugay-dugay, may nagsulod sa balay nga daw sa palad ko kadako nga alibangbang. Hambal ni Giovanni nga apo ko, nay, alibangbang nga dako kag brown ang kulor. Kwarta na. Dugay-dugay nagring ang cellphone ko. Nay, si Tita Doris sa Singapore. O ano ko no, pamangkot ko sa apo ko. Wala gapangamusta lang. Wala gid. Wala mo siguro hambala, nga masakit ka. Ay, tuntong alibangbang, butigon. Hoy Giovanni, siling ko, hindi pa basula ang sapat, wala gid inalabot. Kinabukasan, nagtawag naman si Doris nga bata ko sa Singapore. Siling niya, nay, kuhaon mo sa amo niya kuluan o sa uton, ti bale 2,000 pesos. Nabatian ni Giovanni, te, husto gid ang alibangbang, basta magsulod sa kwarta na, basta magsulod sa kwarta na, ilabi na gid kun brown ang kulor. Tinugutoy-utoy kami kadlaw. Birthday ni Sito, tanan nag-greet sa kay tatay nila, happy birthday. Si Doris lang ang wala. Ti kunulbaan ako nga ang silingkula siya kapanawag mag-greet kay tatay niya. April 18, dason nga adlaw siya nagtawag. Siling ko ikaw lang bala, wala ka greet kay tatay mo, nalipat ka? Sabat niyo hindi nay may sad news lang ugaling. Napatay ang balai ko sa Quezon Province. Kag nangayo si Aida sang bulig nay. Kung pwede, pangadian mo ang balai ko. Kay parehas man kay tatay, bulag man ang duhaya ka mga mata, kag naluoy gid ako. Tin ko sino ngalan? Ginsulat niya gidi, no? So, anyway, dito man sa malayo. So, basahon ko. Si Saturnino B. Panesa. Nay padalhan taman ikaw sang inugbakal kandila, kag alam mo na. So pagkatapos namon sugilanon sa cellphone, nagsindi ako dayon kandila sa altar, kag magluhod. Nanguros, kag ipatuhoy ang pangadi sa napatay. Para sa kalag sang amon utod nga si fluently nga ginsambit ko para sa kalag ni Francisco. Ay nakibot ako. Ay si Saturnino gali. Kag magpadayon ako sa pagpangadi. Pagka next day, 3:00 naman sang hapon, nagsindi ako sang kandila, nanguros, kag ipatuhoy naman ang pangadi sa napatay. For the second time, fluently, si Francisco naman nga ngalan ang ginmit lang ko. Tapos siling ko, ay si Saturnino gali, kag magpadayon. Kinabukasan pagid, nangadi naman ako. Nagsulat na ako sa cardboard sang Saturnino, kag ibutang ko sa lapit sang ginaludhan ko, Tita Reg. Ay, si Francisco man gihapon ang ginmit lang ko, kag magpadayon. Eksakto man, natapos ko pangadi, nanawag si Dolores. Hambal niya, tinay, napangadian mo man ang balai ko? Sabat ko, ugaling bala, piragid ang ngalan sang balay mo, duha? Mangkot ko sa iya, no? Namangkot siya nga anay, how? Sino si Francisco? Ambot! Ay, sabat ko man, basi may mga kapitbahay ka mo dyan. Ambot lang pamangkuton ko si Aida sa Quezon. So from Singapore, going to Quezon, pagbalik sa akon sa Iloilo, ay gahibi na yan si Dolores, sambal niya, nay. Si Francisco gali, tatay ni Saturnino. Ay nagwawaw na yan si Dolores, parte hibi na. Si Francisco gali, ginlubong lang nga wala mapangadian.
Do sa mahiya gani si Aida pag istorya na. Tita, abi mo, nagpalanindog ang balahibo ko nga nanaog sa may komedor. Sining ko sito. Si Francisco gali, tatay ni Saturnino, nga wala nila mapangadian, ginpalubong lang. Nakakonkluda yun si Banahon. Abi, nakara pangadian mo bata ako nga tatay na wala. Pero amo na ni ang pangadi mo, Francisco Panesa lang, si Saturnino B. Panesa gid. Tititagin pa intensyonan ko pa sila sa simbahan, tapos ang tagkalalagman. Tita ko gali, si Mrs. Erlinda C. Paniergo. Ang pen name ko dira sa sulat ko, anay, ako si 14 sang uton. Sumadamo yun yung salamat. May madamo pa ako diri nga mga inugpadala nga mga istorya. May ginabalay pa ako diri, story number 4, story number 5, 6, 7, 8, 9, hasta sa 10. Sa liwat, padamugid yung salamat sa imong pagbasa, si 14, sanguton. Ay tita, manog 75 na gali ako this coming January 17. Kay man, 1950 ako matawo. So pasensya ka lang sa agi ko kag medyo wrong grammar pa. Ang bana ko gali is manog 84 naman sa April 17. And so that's it. Well, I can sense, no, sa story nga gin-share mo diri sa aton that you're a very prayerful person. And kanami lang, you don't just pray for yourself, you pray for other people. And you pray for the souls, no, of these people nga nauna na sa aton. Grabe, no, siguro na po ba siya gito sa imo, si Francisco. Nakakaklaro man nga sa Tornino ang ngalan sa ginapangamuyuan sa imo, pero ang mas masambit mo giduna ang Francisco. So you even thought, nga duwa ngalan ni Saturnino, basi Francisco Saturnino. Pero lain gali, two different persons. So si Francisco, amo ang tatay ni Saturnino. And then ang istorya ni Francisco is very sad. Nga napatay lang siya, nga wala siya mapangadian. So siguro amo to gintandog kagid niya, no, sa imo nga pagpangamuyo, nga ti pati siya i-include man sa imo nga prayers. Magtigkalala, gid man. But anyway, we enjoyed your story. Thank you so much, gid, sa imo. 14 sang uton for again sharing mga istorya diri sa kahapon lamang program. Ti, paabuton ta, ha, ang more stories coming from you. Alas 2:47 ato nga oras, mga panubalik ang KLP pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gid ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani dong malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan, bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan, kag magamit lamang
lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapon sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances. Isa KLP second story is from Jules Sang Leon. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kay sa tanang itag palamati isang sininga programa ang kahapon lamang. Ini nga akong sulat, handurawan sa akong tatay nga si Eliseo. Si tatay ga obra sa butil sang una. Apang, temprano man siya naguntat sa obra tungod may diabetes siya nga sakit. Sang una ga inom, sigarilyo, kisa ga madyong, so mo ina ang iyang lifestyle ni tatay. Sang wala na siya ga obra, nakatapos naman sa pag-eskwela ang subang namon sa siman nga kurso. Kag siya naman ang nagbulig pa eskwela sa amon nga iyang mga utod. Bale, stepson siya ni tatay, kay una nga bata ni nanay si Toto.
Sa naging bana na niya si tatay, ginkabig na gid ni tatay si Toto nga iya bata. Halin sa ginkasal sila ni nanay kag tatay. Nagliligad ang tinuig, kag ang kondisyon ni tatay naglala. Ang iya pamensaro na apektuhan, naging isip bata na ang iya ginawi. Alzheimer's kumbaga. Pag-ulang ako tapos sa high school, sang magbalik kami sa Leon para diri na lang mga buhi. Nag-stop ako 1 year, kag nag-eskwela college sa Banosang Leon, Animal Science, until 3rd year or 3 years, first sem. Nagpahuway naman sa uma, nagsulod ako sa pagka-lay minister. Sang pila ka bulan, kag nagbalik ako sa syudad para nga mag-eskwela liwa. Second course ko, associate in hotel and restaurant services. Sang first year ako, napatay si lolo. Sa nag-graduate ako, isa lang dapat nga parent ang mag-escort sa mag-graduate. Apang ang akon amay nag-attend gid. Kay siling niya, mag-graduate bata ko, kinanglan, ma-attend gid ako. So duwa gid akon parents kinagtambong sa akon nga graduation. Sandito ako sa syudad, nabalitaan ko, naging dala sa hospital si tatay. Nagpauli ako kag nagbulig kay nanay at tipan kay tatay sa hospital. Ako gadara pagkaon nila, kag kung ano pa nga kinahanglanon. Ginpagwa namon sa hospital si tatay. Sa jeep kami, gusto ni tatay matulog. Ginpatulog ko siya sa batiis ko, samtang kasakay kami sa jeep. Mahinay si tatay sa pagtikang, naabtan siya sang ulan. Sa akon kainit, kinagat ko siya sa abaga. Uy, hala. Wow, sorry gid tay. Komo, gabata na ang isip ni tatay, why na siya kabalo kung nakakaon na siya or wala. Sa time nga ma-CR siya, alalayan pa namon. Kag hindi na maayo ang baho sang iya ginapamuhin. Pasensya lang ha sa mga naga-eat pa dira, gapangape. May decay ng iya atay, kagahabok ang iya mga tiil. May time nga ginapainom ko siya bulong, iya ginapaidalom ang bulong sa iya dila. Kung ginapakaon mo siya, hindi siya magkaon. Sa kagustuhan ko nga maayo siya, ginapilit ko siya, apang hindi gid mapilit. Kag nakagat niya ang akong tudlo. May ginsiling siya gani sa akon. Patawaran niyo lang ako kay hindi ako kabalo sang kinahimo ko. Nagligad ang pila ka adlaw, nasapwa namon pagkaaga nga wala na si tatay. Masami niya nga ginasiling, sano ko mapauli sa Villa? Gani, dito namon ginhaya sa Villa si tatay kaginlubong. Ako nag-attender sa iyahaya, hasta sa paglubong. Nagpuli kami ni nanay balik sa Leon. Kagin patapos ang 40 days niya nga pangadi. Sa amo man yadto nga tion, ang kinadta ni tatay sa kamot ko na panas naman. Nagbalik ako sa syudad para mangita obra. Kag nagpangayo ako bulig kay tatay, nga buligan niya ako nga makakita obra. Nakaobra ako. Bilang pasalamat, taga-sweldo ko, gasindi ako kandila, kagabutang bulak, kag may dulce. Ang green drops, kay amo niya iya nga ginadulse. Tay, salamat sa pagiging maayo nga amay. Kag sorry man sa akong di maayo nga pag-atipan sa imo. Apang palangga ako ikaw, tay. So hasta na lang diri, Tita Regine, madamo gid nga salamat. Ang tagpasakop, Jules Sang Leon. Very human, no? Kag strong si Joel sa pag-share diri sa aton sa iya nga mga shortcomings sa iya amay. Well, we know nga hindi amo na kahapos, no? Ang nagabantay ikaw sa isa ka tawo nga may sakit. Kung kay isa, no, nagakadula man ang imo pasensya, nagakadula ang imo nga compassion, and then kung mahimasmasa naman ikaw, you would feel so guilty.
So siguro mga amuna, no, ang mga nagaigo sa imo samtang ginaatipan mo ang imo nga father. Ti imagine na init ikaw, ginkagat mo siya sa abaga, kay hinay siya magtikang. Tapos kay ugtas ikaw, no, kay si tatay mo ginakagat siya man ikaw sa tudlo. Kung ginapilit mo gid siya nga magkaon or imnon ang iya nga bulong. But anyway, no, these things are very normal to happen. And sa aton nga nagaatipan sa mga masakiton, it leaves us so many things to learn. Kag kadamo man, no, nga mga lessons ang ginabilin sa aton, especially making us a better person once ma-realize naton nga may mga shortcomings gid kita, human as we are, may mga shortcomings gid kita. And especially kung ang ato na ginaalagaan is already gone, we ask forgiveness sa aton nga mga kakulangan, and we pray, no, always for the repose of the soul sa inang aton pinalangga ang nagtaliwan na. So I'm sure nabatyagan niya ang imong pagpalangga and naintindihan niya ang imong kakulang sa pasensya kung kaisa. And now looking back, no, and recalling everything imo nga naagyan kaupod sa imo nga father, you are so very thankful that you had a chance para nga maatipan mo siya, although ginaako mo man, no, nga in so many times kadamo ka man sa mga kakulangan sa iya. But anyway, I am sure na forgive nyo na, no, ang isa kag isa. So we just continue sa pagpangamuyo para sa aton nga mga minatay. So salamat gid sa imo, Jules, for another story ang gin-share mo diri sa KLP. So what about you? Ang mga suki natin dira, mga kabombo, ang mga wala pa nakapadalaman sa ilang mga istorya, ano inyo kinahulat, New Year, dali na lang. Joke lang. December na kita, kag pwede gid nga magsulat na sa inyong mga liyog man i-share, ipalapot diri sa KLP. Christmas stories you want, Christmas experiences, pwede gid. Email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or sa gihapon wala gadget, wala computer, isulat ang inyong mga istorya and ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So this is it for today. Balikay naman kita tomorrow. Maraming salamat sa inyo. Magasunod na si Tuyang Ermitanya, followed by Provincial Jail, tapos ang Dear Diary. Maraming salamat sa liwat, sa gihapon at inyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.